Alright, mga tugang balik po kita sa itong special broadcast ngunya na pagkabanggi live hali po digdi sa Ibalong Park sa Barangay Puro. Yes. Kay Bog Gerardo po ang lalaking hindi inuumaga si Henry M with my partner Miss Jasmine Baloloy. Good evening, Jasmine. Yes, good evening. VP Henry Asin sa tuyang mga paraan tabay. Nawara kita, VP Yeah? Henry. Oo, pero ini ipapahiling tangon yan na sa mga oras na yun yun ay sa competition proper. Yes, exhibition proper. Kasubago, nagkaigwa po ki halawig na parada o street presentation alis Yes. sa Siyam na Villamor. contingents. Oo. Villamor halos sa Subdivision, then hanggang po rin sa Ibalong Park, and na-complete po so 9 contingents, no? Yes. Kasabay pa lang naman sumutya ng Ibalong. Yes, Oo. nag-abot man siya, VP Henry, pero Yeah. data nakaulay ta. Oo. Medyo Diretso mataw kayo na sa stage, VP Yeah. Henry. Opo, okay. So with that, ngunyan, magkakaigwa kita ki programa, I mean, itong 9 contingents, mag-perform gararay duman sa hampangan kang stage. Yes, Kundi VP ako, Henry. kundi ako nasala, tatawa na siya ki 5 minutes. 5 minutes gayo. 7 minutes. 7 Yes. minutes. Para palingan sa ng galing. And I think duman ma-judge ang mga napiling hurados kung Sisay and Marisibi kan 500,000 pesos. Yes. And hali digdi sa kinamumugtakan ta VP Henry sa right side kang stage. Nahihiling ko VP Henry mga nanggaranang mga mutya ng Ibalong. Talaga? Yes, Di ba ko mga sinabihan tulos magagayon. Kapag sinabihan mo palang tulos ako na magpasir. Waring Yes. matao na Oo. Baka may chance kitang makahuron ta sinda di sa tuyang programa kung day tulos si magharali sinda no. And Yes. makakahuron ta so mismo siya ng mo siya ng Ibalong na taga Malilipot. Opo. Aram mo, VP ang Henry. nangganang mo siya ng Ibalong, taga Albay, gabos na mga runner-ups, taga Kamsur. Mo to Taga nailing, Kamsur. taga Kamsur ang kadaklan sa enda. Sige po. Yan, oo. So, sa tuyo lang sumutya ng Ibalong. Opo. Okay. And napansin ko din, VP Henry, kanina habang nawara kita so Yeah. third, fourth, and fifth contingents. Oho. Sinda ang may pinakadakol na Oo. mga nag-cheer. Yes, lalo na yes, so Ligaweños. Yan, okay. Pero ngunyan, hilingon ta, kung sisay talagaan manggagana sa 9 contingents na ini, na Yes. maresibinin 500,000 pesos, tapos 300,000 pa, and 200,000 yes. pesos. Okay? So, siguro kung halimbawa 7 minutes per contingent, 7 times 9 pera. 42. Ay, very good ka talaga. 42? Opo. 7 times 9? Sigurado. Alige. Nagilog sa tuya. So, nagilog sa tuya. Okay, okay. Sige, sandali lang ha. Ayusin mo lang tabi. Madali lang, Mego. Madali lang. Ayusin mo lang sa camera. Ayusin mo lang sa camera. Sandali lang ko ha. Ayusin ta sa kwanta. Ma-interview kita sa mutya ng Ibalong. Pwede kita magkagidig-dig. Ay, sa camera. Dito na lang siguro. Dito na lang. Oh, dito na lang. Yes, Dito i-correct na ko lang. VP Henry, Yeah. 63, madagit sa kuya sa mathematics teacher ko. Ah, 7 times 9 is Yeah. 63. 63. 63. Madagitan kita kang mathematics. Resulta Opo. kang gutom na. Resulta kang gutom. Anyway, may sana ta. Sus ko, pasensya digdi sa mutya ng Ibalong. I-interview po. Yeah, kaya lang okay. Sandali lang po ata. Kita pala ng didigdihon kay iba ni Sukulon ta daw counselor. ini kay Rakman, madali lang ha. Yes. Ay lang ha. Ay, hello, grabe. Grabe. Okay. Grabe. Oh, sige, dito muna po kayo. Hello, good evening. Wow. Grabe. Good evening. Yeah. Ay, inupos mo ma'am. gabos palan. Ay, bata nag-uuran. Sige. Sige, Jasmine ko sapin mo na si Mutya ng Ibalong 2020. Yes. Yeah, dito Para po. lang kaon ini VP Henry, mga Iyo, magagayon. Yes, good evening po, ma'am. Good evening, Tabe. Maray na banggi, Tabe. Ay, maray na bang gisendo. Biglang guminayon sa lugar mi Yes, Alright, pasensya na po sige. kamota. Oh. Yaon kita digdi. Yeah, okay na po yan, ma'am. Naka-zoom in po kita duman sa sarong monitor. Alright, sige po. This is first runner-up, Miss Ibalong. Good evening. What's your name? Good evening, everyone. My name is Rima Adacoden from Camarines Sur. Sure, sige. Kumusta ang experience mo sa Miss Ibalong? It was definitely a great experience, something that I will never forget, and I'm truly grateful to the people who have been Yeah. part of the game. What is the most memorable
part of ibalong competition na pwede mong i-share sa listeners ta? Definitely the journey po. From day 1 to day 7. I mean, day 1 to day 6 before the coordination night. We have made new friends. We have built relationships that I will never forget po. Thank you so much. Your name? Rima. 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 Yes. Alright, thank you so much. Yes. Ito tayo sa second runner-up. Kamukhang kamukha ni Miss Kagawad Sunshine. Aday, joke lang. Hello, candidate. Second runner-up for Miss Ibalong. Yes po. Hello everyone. I'm Nicole Cordial po from Camarines Sur. Okay. How many times ka nang nag-join sa Arog Ganing prestigious na competition? This is my first time joining Miss Ibalong. Yes. Regional, I think this is only my second time. My first one was Miss Kaugma, where I was crowned as Miss Camarines Sur. Not yet. Miss Bicolandia, not yet. Yes, of course. I'm planning next time. Most memorable moment mo sa tuwing Ibalong competition? I have the same answer as Ate Rima because as ironic as it sounds, I consider myself an introvert, but in every pageant, including Miss Ibalong, it pushes me out of my comfort zone. And so now I'm excited for human connection, meeting girls from different regions and knowing that that friendship will last even outside this pageant. How that being an introvert, how this pageant overcome your being an introvert? Yeah. Normally, I don't like social settings. Yes, but of course, in pageants, we have to interact with a lot of people. We have to meet different sponsors. So, of course, it pushes me out of my comfort zone. And I've learned that, meeting people is fun. Thank you so much. Congratulations, ha. We have here Miss Jasmine. Yes, na-mesmerize Candidate ka, number VP 21 Henry. namin yan. Yes, kaibahan, Sige. kaibahan ko, VP Henry Digdi. So, mutya ng Ibalong Wow. 2025. Yeah. Okay, Good evening po, ma'am. Marino bang gibo tabi sa kabos na nagdadaog sa tuya. Yes. Ano po ang pangaran ninda, ma'am? Ako po si Linel Navidad, representative of Province of Albay, and your newly crowned Mutya ng Ibalong 2025. Congratulations po, ma'am. Kamusta man po ang experience, ma'am? And ano man po ang na-feel nindo ngunyan na kaiba po kamo sa pag-celebrate kay ning Ibalong? So sa experience, po sa experience, syempre maugmahon po sa experience ko. Kadakol po akong na-meet ng mga bagong tao. And at the same time po, parang, of course, it's a blessing to win the crown. It has always been my dream since I was younger. Kung po talaga ka nag-entra akong pageant, saro po talaga ang Mutya ng Ibalong sa mga goals ko. And maugmahon po ako na nakuha ko po siyang ngunyan, and nagana po ako by God's grace. And yun po, ano po sa pangaduwatang hapon? Ano po ang namamati nindo ta kaibahan kamo ngunyan sa pag-celebrate kay ning Ibalong? Siyempre po, inatay my heart is full. As in, sobrang ugma ko po na parte ako ki selebrasyon kasi to yung mga, not just an Albayano bilang Bicolano, saro ang Ibalong Festival sa identity and culture ta. And Ano po being yung tanong part sa kanya, of that Jasmine? celebration, makaugmahon po talaga. Oh. Pang ilang pageant nyo na po, ma'am? Hala, kadakol na po ako pageant. As in, as a racketeera and as a pageant enthusiast, kadakol na po ang pageant. Actually, same as Miss Nicole Cordial, I was also part of the Kaugma Festival, and I am Miss Kaugma 2025. And parang sabi nga po nila, parang ano daw, I'm collecting the Bicol crowns, like Infinity Stones. Nag-intra naman po akong Daragang Magayon. Siya na Ibalong, Kaugma, Sorsogon man po, nag-intra naman po ako dyan. So, yun po, padaba ko po talaga kaya ang pag-pageant. And maugmahon po talaga ako pag nasa stage po ako. And ano man po, mamang mensahe nindo duman sa mga nag-aim na mag-intraman king pageant, kamo madakulo na po kayong experience, ma'am. Actually po, if sa gabos po nagdadawag and feel nindo, ang heart nindo, yaon talaga sa pageantry, of course, I will support it. And tataramon ko lang siguro, it's not an easy thing to do. It's not a walk in the park. Sobrang, hindi lang halata, pero sobrang hirap pag isa kang pageant joiner, pag isa kang beauty queen. And make sure na you love what you're doing because it's gonna cost you a lot. It's mentally taxing, it's physically taxing, it's financially taxing. You have to surround yourself with a good support system kasi sobrang laki ng
impact positively and negatively ng pageant industry. So you have to be ready for that. And next is that always stay true to your core. Kasi pageantry is not just about competitions. It is a platform and an avenue wherein you can lobby a lot of advocacies. And once you're able to figure out kung para saan ba talaga yung heart mo, aside from pageantry, make sure that you work on it. Make sure na it's not a facade. It's not just performative. Make sure na parang you really want something to change in your community. Make sure that you really care for something. Nganing very satisfying and very victorious ang tagumpay ko baga na makukuha mo. Very meaningful, VP Yeah. Henry, ang message ni Miss Ibalong 2025. Tigilin ta ka mong do eh. Gari pwede ni. Sa masunod na Miss Ibalong. Yes. Yeah, partner. Alright, we have here meet Mucha ng Ibalong Tourism. Hi, good evening. Maray na banggi man po sa gabos na nagdadangog. Ako man po tabi si Iris Oresca from Naga City man po. Naga City. Mga how many times ka nang naka-experience na naging Mucha ng tourism? Is this your first time? Well, it's my first time po joining Mutya ng Ibalong. Pero like my beauty queen sisters, I have been joining a lot of pageants in the past few years. Yung kapatid mo dito? I mean, Wala. Yeah. Okay, I'm sorry. Alright, so how would you promote tourism as far as Ibalong is concerned? well, nagtutupod po kaya ako na it is high time for us to immerse into an immersive tourism wherein we're not just bringing tourists in, but we are creating experiences for the people who are visiting our city, especially Legazpi City. And that means that we immerse them in what we do here, like our cuisines, our the places that we could visit here. I think that is high time for us to also create livelihood for the people who give soul to its place, our locals, our talents, and I think that's one of the best thing how we could promote tourism of Legazpi. Ano yung most memorable pageant na na-interahan mo? Well, I would say that Mutya ng Ibalong is really one of the most memorable pageants because I have been in hiatus for how many months on joining pageants. So parang this is just a comeback pageant for me. So it has been really memorable and sentimental for me. So I really love the experience that Mutya ng Ibalong gave me. Yung mga beauties, how do you prepare sa araw kayo ng competition? Paano ka mo naghanda? Well, I would say that beauty queens really prepare holistically. That means po mentally, physically, spiritually, we really prepare our mindset on how we would deal with the stress, the tension of pageants, and how we would answer questions, and how would we be graceful under pressure. So I think that's really the preparations that beauty queens do every pageant. Sino ang inspirasyon mo sa pag-join sa mga pageant? May inspirasyon ka ba? Sino ang inspirasyon mo sa ganitong kompetisyon? Siguro po, greatest inspiration ko are the people who really believes in me. My supporter, my family, and friends. They really strengthens me and lift me up every time that I feel weak and doubtful of myself. Thank you. Sa mga gustong mag-join sa competition, anong mensahe mo sa inda? Ini lang po masasabi ko sa Indo, pirmi lang ka mo magtubod sa sadiri nito. Kasi dyan po nag-system ka, boss. Kapag nagtutubod ka na kaya mo mayong makakahadlang sa imo, any limitations you could rise above that all, just believe that you can do it. Yeah. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Bye. Have a good night. We have Miss Jasmine, third runner-up. kay Bata Ang taas niya. Henry, so third Matas masyado to. runner-up. Yes, Oo, ang oo. tangkad masyado. Ma'am, please introduce yourself. Mas maray na banggi sa Indong Gabos. Okay, Ako maray- nga po pala maray- si mas Maria maray na. Lane Bico, Studio Dapat ako 18, all the way from Bombon, Camarines Sur po. From Camarines. Oh, sige, mamaya. Kausapin natin si Councilor Sunshine mamaya. Sige, question, Yes. please. Ano man po ang naging inspirasyon, sino at ano po ang naging inspirasyon nindo sa pag-intra sa Ibalong? Mutya ng Ibalong. Actually po, ang inspiration ko para sumali sa Mutya ng Ibalong would be the 17-year-old me. Actually po, last year, napag-isipan ko na po sumali sa Mutya ng Ibalong. But then, I reached out to my handler and they told me na masyado pa akong bata para sumali. So I took time to practice, to immerse myself in the culture, the history of Legazpi. Para po, this year, sumabak ako. Alam ko talaga yung puso ko na sa Mutya ng Ibalong. And thankfully, sa blessing ni Lord, kasali po ako sa 5 iyon and nakaronahan din po ng third runner-up. Pangilang pageants nyo na po ito, ma'am? Panglima ko na po, and just like Ate Linal and Ate Nicole, kasali po ako sa Miss Kaugma, and I was also crowned Miss Kaugma Tourism po. Ano po ang mga advocacy? Saro sa mga advocacy na tiga person nito bilang sarong pageantera po?
it would be cancer awareness po. Actually, during our Mutya ng Ibalong journey, we visited Bicol Cancer Center. And one of the children there po, who was confined, opened up to us saying na gusto niya man daa po mag-pageant. Kung iisipon mo, isang aki na may cancer, gusto mangarap ng arog ni, tas kami pribilehiyo, makatupad si pangarap na arog ka to, isay kami para hindi mag-advocate para sa mga katulad nila, di ba? Kaya bilang isang mutya ng Ibalong, kailangan natin uplift yung mga sa community natin para katulad natin, mangarap din sila, mabuhay sila ng payapa, at sana meron din ang projects ng LGU sa kanila para of course masuportan ninyo pangangailangan nila araw-araw. Ano po ang mensahe nyo, ma'am, all the way from Camarines Sur? Ano po ang mensahe nindo sa mga nagdadangog and sa mga gusto din po na mag-pageant? Yung mga little ones sa puso ninda, gusto din ninda mag-pageant. Ano po ang mensahe nindo? My message to them would probably be reach one dream at a time. Never think your dreams are infinite but rather limitless. Think of every step as a stepping stone for you to achieve your little version's dream. Think of every day as an opportunity for you to achieve those dreams, and wag kayong panghihinayan ng loob. Kasi kahit sabihin natin, veteran na yung mga ibang tao sa isang bagay, kayang-kaya mo yan. Basta naniniwala ka sa sarili mo at sa puso mo, kayang-kaya mo talagang gawin yung mga bagay na nangangarap ka lang gawin noon. Pinapot ka tabi, Okay na. Okay na. Wala na. Very mesmerizing. Naamkuhan ako. Nice meeting you. Thank you po. Congratulations. Pleasure Congratulations. to meet you po, ma'am. Yeah, good luck for the next adventure. Councilor Shine. Councilor Sunshine. Ito muna. Ito muna. Kausapin ko ito. Councilor, ano po ang magiging role kayo ng mga mutya ng Ibalong after kan Ibalong Festival ba? Well, Sir Henry, first, syempre, kung igwa pong event ang sa tuyang syudad, Apo. sinda po sa tuyang iimbitaran, Oo. and then magkakaigwa man po sinda ng mga magkaperang activities po, in partnership also with LGU Legazpi po. First po is sa promotion kan sa tourism, manuod Apo. sa tourism, and then I think may naka-line up man po ng mga activities under Councilor Alan Ranyola Apo. as the committee chair on tourism. Okay. And of course, on my end po, sabi ko nga ni, I would want to encourage these candidates to be part of our other activities pertaining po sa charity events. Kasi recently po, nagkaigwaman po kami ng event digdi sa BRHMC. Apo. Ito pong sa cancer patients Oh. undergoing chemotherapy, na in which ang gusto may man is maging advocate ninda na makatabang pa, lalo na sa mga may sa karasada Opo. reditan, Oo. as in mga aki po. Yeah, bagay na bagay sa imo yung mga nakarip. Pero po, day ko po malalingawan, ilaw ko na po ang entry kan sa tuyang candidate. Palitan ko na po, Number 21. candidate number 1 na po. Number 1. For Mutya Alright. ng Ibalong 2026. Okay. Thank you Pero so much. Yeah. sabi ko nga ni po, ma'am, ngunyang ko lang nailing si Sir Henry na first hand po nailing ko na kinabahan ma'am po. Kag nakataning Kinabahan ako mag-interview. Thank Lalo you. na po sa Miss Tourism. Garo na-enjoy po Garo. siya Sudagan ko nag-iba eh. Masyado na mesmerized. Oo. Okay. Sabi ko ni sa kuya, duman masarain ngayon ang kandidata. Sabi ko, alat mo na po dahil nangako po ako sa DCGV News Online na sinda po ang Yeah, primerong ma-interview sa limang Very good. kandidata. Yeah. Yeah Good luck po. Until next time, kagabat. Yes. Salamaton thank na you very maraya. much po, Salamaton sir. pang maraya. Thank you very much. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you so much. Mga tugang councilor, Sunshine Imperial. Oh, ano masasabi? Ano kita? Ano masasabi mo, VP Henry? Gari, Magayon, no? nervyos ako naman ah. Para lang kawon. Iyo? Gari, ninervyos ako ah. Nag-nervyos ka. May ikon ako, gari. Sutol ako, biglang nagkaparos. Ako, ang napansin ko talaga, very, sinda, Yeah. witty. Very witty ang mga simbag ninda. Yeah. And talagang igwasindang purpose. Of course, ang nagtatak sa kuya duman na VP Henry, aside, syempre, gabos man talaga. Yeah. May sa diri sindang spotlight and pinaglalaban. Pero saro sa mga nagtatak sa kuya VP Henry, itong taga Camarines Sur. So Oo. third runner-up. Okay, na? Yung ang advocacy niya is yung sa cancer patient awareness. Magayon na sa yung advocacy. Okay, speechless. Saka na ako magsasalita. Speechless. Diba na? Pero ilingon mo, look at them, mga, ito bagang saro duman sa kauron ko, sumut siya ng tourism. Siya Oo. pala, introvert. Yes, introvert. Na-develop ang personality niya sa pag-interest sa mga pageant. Yes. Kaya niya na mag-develop yung mga friendship. Diba?
Sa ano pa lang sa pagi para gani coping up mechanism for them to be able to overcome Opo. ang pagiging introvert nila. Opo. Siguro Diba? ngayon, considered na ata si Ma'am Tourism Yeah. bilang ambivert. Yes, yes. Alam mo ngayon mag-interact ka sa pageant, ano ang gani talent na gusto mong ipailing? Siguro arts or music. Paint ka? Yes, May or talent music. May talent competition. Magkakanta ka? Tutugtog na lang po ako. Tugtog. May talent competition ba yan? So, ang Opo. gani art and music. Yes, Wow, it's very either good I ka. magpe-paint po or Okay. tutugtog. Okay. Pero dayan mangyayari. Halimbawa VP Henry. nga ika na ang mutya ng ibalong, anong gigibuon mo? Gari dayan mangyayari. Anyway, we are lucky enough. Yes, para makaulay. So mga all candidates, all winners pati. Yes, Diba? talagang Grabe, ano? imagine VP Henry, tarangad na kita Oh, mag-iling. Grabe. Seryoso ito ah. Ninervyos ka pala, VP Henry. First time. Ako kaya medyo, nagkapos sa mga babae, medyo nervyoso ako makiuron. Oo, pero tama ito, nag-agree ako kay Councilor Sunshine Imperial. Yeah. Iba so dating sa imo ni Ma'am Tourism. Diba so dating eh? Basta na. Hanapon ko sa Anyway, going back to our coverage, Jasmine. Yes. Ang mahiling din niya na masunod, iyo po ang competition proper. Yes. Competition proper. Iyon na ini. Digdi na talaga sinda VP Henry. Iyo. Pero I-rate kung pampalang, sisay. may babalikan lang ako. Baka gusto ko lang mag-type kay dapat palang kasubago, nag-interview kita, nagkakanta kang Lupang Hinirang, dahil ko napansin na. Iyon nga ni VP Henry. Dapat pala nag-stop kita ka ito, Oo. na dahil ko nakita naghapot, dahil ko nakita nag-interview, nagkakanta palang kang Lupang Hinirang. Nagkarilingawan ko? Opo. Nagkarilingawan ko. Ako man VP Henry, sa sobrang gayon kang mga pasensya na po. Napigisip ko, hapot ko. Arog pa lang kayo maghampang sa Mutsano. Arog pa lang kayo. Pati so dapat kong ito ang gibandalingawan. pagmati kapag puro magagayon ang nagampang sa imo. Okay. So, okay, sige, pasensya na po at nanagog ko, matatapos sa sulupang hinirang. Kaya pala kasi din kayo sa mga daga. Iyon nga ni po VP Henry. Anyway, basta na. Anyway, yan kaya kami mga tugang sa laog content kan sa muyang broadcast digdi sa Ibalong Park. Kaya medyo dahil napansin ito na pagkanta kang Lupang Hinirang. Okay? Anyway, saan na kita? Competition proper na kita? Yes, competition proper na Yeah, kita, yeah. VP Henry. So, igwa ki 9 contingents. Yes, Na 9 magka-compete nun contingents. yan. Oo. 5 hali sa Legazpi, VP Henry. As in, 4 hali sa ibang parte kan Albay. Yan. Ilingon tayo yan kung ano magiging performances ninda na ipapahilingon niya na banggi. And kung iyan 9 times 7, pero nga 63. Hello po sa nagdadangog na mathematics teacher ni Jasmine Baloloy. 63. And gusto sabihin yun, 63, that is It's 1 1 minute. hour. Ay, 1 1 hour. hour. Okay. And 3 minutes. Diba? Siguro mga 1 in, tama? 63. Yes, tama. Siguro kay punta din mga 1.5 hour pa. Opo. After that, magkakaigwang competition, ma-compute, etc. Opo. Kaya siguro mga 1.5 to 2 hours pa kita digdi. Yup. Yes. Sige daw. Tagari may speech si Mayor Hisham. Kamus- Dagunta daw ang pahayag kan sa tuyang alkalde sa siyudad de Legazpi, Mayor Hisham Ismail. Diyos maray na banggitabe sa ito ka, boss. Good evening. We are honored today by the presence of Miss Glenda V. Dasco, Legislative Staff Officer from the Office of Senator Bam Aquino. Good evening, Bam Glenda. Our 3rd District Congressman, Congressman Adrian Salceda. Good evening po, Kong. Mayor Jerry Arizapa from Manito, of Manito. Mayor Giselle Salceda of Pulangi. Mayor Attorney Saison of Libon. Vice Mayor Sherry Sampal of Pulangi. Vice Mayor Yep David of Ligao. Good evening, Vice. City Administrator Grace Bachiller. To all the councilors that are present tonight
Siyempre sa mga councilor ta from Legazpi City, Attorney Councilor Butch Lucila, Councilor J.P. Lee, Councilor Ismael Buban, Councilor Alan Ranyola, isa pa yan. Councilor Attorney Ranieses, Councilor Sunshine Imperial, and the chairman of Ibalong Street Dance Competition 2025, sarong simana ng Daing Turog, Councilor Charton Lahara. Palakpakan ta po, congratulations sa iyang magayon na event. Siya ang chairman kay ni. Ang street dance competition ay isa sa pinakamakulay at pinakamasayang bahagi ng ating Ibalong Festival. Hindi lang ito simpleng sayawan, ito ay pagsama-sama ng talento, kultura, at puso ng bawat Legaspenyo. Sa bawat indak at kupas ng ating mga kalahok, buhay na muling sinasalaysay ang ating kasaysayan, ang alamat ng ating mga bayani sa Ibalong, at ang matatag na espiritu ng ating mga kababayan. Ang kompetisyong ito ay sumasalamin sa ating pagkakaisa at sa ating pagmamahal sa lungsod na tinatawag nating tahanan. Mga Legaspeños, ngayong araw ipakita natin hindi lang ang galing ng ating mga mananayaw, kundi pati na rin ang galing ng bawat isa sa ating bilang nagkakaisang pamayanan. Naway magsilbing inspirasyon ang street dance competition na patuloy nating ipagmalaki at ipagdiwang ang ating kultura at pagkakakilanlan. Now, as the Mayor of City of Legazpi, I am honored to officially declare the Ibalong Festival 2025 Dance Competition open. Maray na banggi po giraray sa ito. Maraming salamat, Honorable Mayor Hisham Ismail. Ibalong epikong Bicolon, istorya ni Baltong Hanjong Bantong, istoryang Suano'y Bicolon, kung bakit kong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklat ng kultura. At this juncture, ladies and gentlemen, to give us a message, he is the principal sponsor and co-author of Free College Law in the Philippines and current Senator of the Republic of the Philippines. Let's give a hand to Senator Bam Aquino, well represented by Ms. Glenda B. Dasco, Legislative Staff Officer, Office of Senator Bam Aquino. Ladies and gentlemen, let's give a hand to Ms. Glenda B. Dasco. Diyos maray na banggi po sa Tuya Gabos. Iinuton ko po ang pagtaong galang sa ama kang syudad kang Legazpi, kay Mayor Hashim Ismail. Maray na banggi po. Ay, Hisham, sorry sir. And of course, yaon din po ngunyan kaibanan ta para magsuporta. Congressman Adrian Salceda. Yaon din po si Mayor Attorney Max Saison, kang Banuan, kang Libon. Ang Mayor kang Pulangi, yaon din po si Mayor Giselle Salceda, kaibanan si Vice Mayor Cherry Sampal. And of course, yaon din po si Vice Mayor Luis Gutierrez and Vice Mayor JP David kang Ligaw. And of course, si Mayor Jerry po, katay ko kan Subago, aresapa kang Banuan kang Manito. And of course, gusto ko din pong magpaabot ng maray na banggi sa gabos na mga kamagurangan na yaon digdingon yan, mga tugang, mga kapamilya kang mga partisipante sa okasyon na iningon niya na banggi. Pagtaong galang asin pag-congratulate sa gabos na contingents
na sinasabi mi nga ni po kan subago ang kapagalan, pirang aldaw na, pero pag nagahampang sa stage, garo si energy ninda nagpupuon pa sana. Kaya nga ni po pinapaabot kang sa tuyang matibay na senador na si Senator Bam Aquino ang pag-congratulate sa gabos na contingents ngunya nabanggi. Dahil ang pagtubod niya po, gabos kamo gana na. Sa tibay na pinahiling nindo, digdi pa lang po sa pag-agi nindo sa street parade, pinapahiling na nindo na ang preserbasyon kang sa indong kultura, daradara nindo sa indong mga puso. Asin ang ikinakagana tagabos, ipagkamuot kung sain man kita naghali, and kung paano ta dinadara ang satuyang sa diring pinaghalian. Kaya kami po nauugma na naimbitaran asin maging bahagi kang okasyon na ini. Sarong dakulang onra na mahiling asin makaibanan kamo sa pagselebrar kang makulay na istorya kang ibalong. Liwat, Diyos maray na banggi sa gabos. Congratulations po sa gabos na contingents ngunya na banggi. Maray na banggi liwat. Maraming salamat, Ms. Glenda B. Dasco, in behalf of Senator Bam Aquino. Another message, ladies and gentlemen, and reading of criteria of judging and judges' introduction. Ladies and gentlemen, palakpakan ta po ang Chairman Committee kay ni pong street dance competition. Let's give a hand to Honorable City Councilor Charlton Lahara. Good evening to everyone. As chairperson of this year's street dance presentation, I stand before you with a very thankful heart. Today is not only a day of competition, but also a celebration of our culture, our stories, and our people who work so hard to make this event possible. First, I want to thank our Mayor, Mayor Hisham Ismail, our Vice Mayor Luis Gutierrez, and our City Councilors. Thank you for your full support. To all our contingents, our students, dancers, and performers, you are the stars of this festival. We see your energy, your discipline, and your passion in every movement. You make the legends of Ibalong come alive and inspire pride in all of us. To the choreographers, teachers, and mentors, thank you for guiding our contingents. We know the many hours of practice, the patience, and the creativity you gave to prepare your groups. Your hard work is truly seen on this stage. To the committees, organizers, technical crew, and all working behind the scenes, you may not always be seen, but your efforts are felt in every part of this event. This presentation would not happen without your dedication. To our partners and sponsors, thank you for your generosity and for sharing in our vision. Your support helped us to continue this festival year after year. To our judges, thank you for giving your time and your expertise. Your presence ensures fairness and honor in this competition. And of course, to the people of Albay, thank you for being here, for cheering and for keeping the spirit of Ibalong alive. This festival is for you, for your families, and for our whole community. Today, we celebrate not only the stories of Baltog, Handyong, and Bantong, but also the story of our unity as Albayanos and as Bicolanos. Together, we show that with teamwork and passion, we can make something truly meaningful. From the bottom of my heart, thank you very much,
Dios mabalos, and may we all enjoy the rest of the celebration. And now, to formally introduce our judges. Our first judge, he started training in folk dance, ballet, and modern dance at the Philippine High School for the Arts in 1990. He earned his degree in Bachelor of Secondary Education, major in Social Science at the Philippine Normal University, where he became an active member of the Kislap Sining Dance Troupe. He completed his Master's in Anthropology at Silliman University in 2011 with his thesis entitled The Meanings and Functions of Pantomima as a Cultural Performance of Sorsogon City. He directed, choreographed numerous dance productions for the Silliman University Kahayag Dance Company and UST Legazpi Dance Troupe in various international dance festivals. He was awarded the Best Choreography for his work, Panata, during the Douglas Nieras Choreography Clinic 2008. Ladies and gentlemen, our first judge, Mr. Ronnie Mirabuena. Our second judge had done roles with Gantimpala Theater Foundation, Tanghalang Pilipino, PETA, The Actors Theater, Company Manila and Actors Theater Company, United Kingdom. He was also a resident actor of the Tanghalang Pilipino Actors Company in 2012. His international credits in theater include Marco Polo, An Untold Love Story as General Urinchin at the Shaw Theatre, London, United Kingdom, Marco Polo, An Untold Love Story as Baron Tegan in Living Tien Theatre, Paris, France, with the Actors Theatre Company in 2015. Ladies and gentlemen, our second judge, Mr. Remus Villanueva. Our third judge's passion for dance began at the tender age of 4 at the Cultural Center of the Philippines Dance School. Her early dedication to the arts earned her a scholarship to the Philippine High School for the Arts, where she graduated as a dance major. She later pursued a diploma in creative and performing musical arts, major in dance, at the University of the Philippines College of Music. Ladies and gentlemen, our third judge, Miss Marie Veronique D. Burdin. Maraming salamat, Honorable Councilor Charlton Lahara, and of course to our judges. So, excited na po ba kayo? Excited na? Okay, so we will have 10 minutes break. 10 minutes to give way to our contingents to prepare. Okay? 10 minutes lang yan. Hinga muna tayo ng malalim. Ayan. Ipanalangin nyo na ang inyong mga sinusuportahang contingent. Ten ba yun? Yes, O 5? 10 minutes. 10 minutes VP break. Henry. Tabi para sa competition proper. Mga alas 8:05 na po ang oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po digdi sa tuyong pinagtugay gaya na Ibalong Festival competition siguro, proper. VP Henry, kaya nagkaigwa ki 10-minute break Mm, kasi kailangan din naman na huminga at Yeah. magpahinga din at magkaroon ng energy Opo. yung mga ma-intraman talaga kaining competition. So mga 9 contingents baga Yes, VP Henry. yes, okay. So kung kwan siya, kung 10 minutes siya, ma-start siya mga 8:15. Yes. Kung 1 hour, and kwanta, 60 to 63 tama? Yes, Kung 63 minutes. Kung 1 hour siya, matapos siya mga 9:15, 9:20, something like that. Diba? So, ano po kan kahalaba ang
competition proper kan sa tuyang mga candidate, ang mga contingents. Yes. Kasi naman talaga, VP Henry, so pagpoon, medyo nahaloy-haloy lang dahil siguro sa mga Yeah. mga nangyari. May mga kaganapan na day inaasahan gayud, VP Henry. Yeah. Nag-start, late na gayud nakapag-start. Yes, So ano, yes, yes, and yes. nakaabot baga kaya sindadigdi sa Ibalong Park. Past 5 na eh. Yes, past 5 na. Mm. And nagkaigwa pa sinda ki ano, may diit pang allowance, VP Henry, kasi nga ni sa mga exhibitions. Yeah. Yeah, oo. Pero ilingon mo ang kwan ang sa tuyang crowd mo yan. Gari dahil man nag-iina, dahil man nagbabawas ang sa tuyang crowd, spectators sa competition. And sa rin form of entertainment na siguro pigahalat ninda para mahiling kung paano mag-perform sa tuyang mga contingents mo niya na bangi. Yes. So, saan nga nihala sa mga contingents ta? We have 4 from Legazpi, tama ba? 5 hala Sabi ni sa Councilor Alan. Legazpi, Oo. VP Henry. Yes, yes. And 4 hala sa ibang parte, Can Albay. Can Albay, okay. Saro-saro ta, VP Henry. Sige daw, tabi. So, May- 5 tabi, VP Henry, nahali sa Legazpi City. Ining Tribo Bangkero. Tribo Bangkero. Bangkero. Yes. So, baka taga-bangkerohan yan? Probably. Yung address na sinabi? Wara, VP Wara, Henry. okay. Most probably, And- ang bangkero kaya, igwa ki Bangkero Festival, gigibon sa barangay Bangkerohan. So, ang assumption ko, baka iyon, ang bangkero, Hali sa contingent, Bangkerohan. hali sa Bangkerohan. Yes. Ayan, And okay. ang So, pandua Bangkero, number 2, is ang Tribo Bicolnon. Tribo Bicolnon. Dahil sinabi ko anong address, ano? Wala, Wala. VP So, Henry. Tribo Bangkero, Tribo Bicolnon. Number 3, Tribo Orobanwa. Tribo? Orobanwa. Buro Banwa. Orobanwa. Padakula daw. Alam ko na. Tribo okay. Urubanwa. Yes. Tribo Urubanwa. Ang barangay na may Oro sa Legazpi sa Orosay, di ba? Pero iniwan ta kung hali malangan sa barangay Orosay dyan. So, apat. Ikalima. Day, pangapat pa lang kita, Pangapat. VP Henry. Okay. Tribo Sinag. Tribo Sinag. Sinag. Yes. Baka Sinag yan. Sinag. Ano nga Sige, Sinag? Sinag. Tribo- Saldang kang aldaw. Saldang, to. correct, Yes. correct. Grace. Okay. Grace. Tribo Sinag. Opo. Okay. Sinag, pwede man. Sinag. Tagalog. Oo. Tagalog, pwede man. Okay. And so last hali sa Legazpi, VP Henry, Tribo Jovenes. Ayan, Tribo Jóvenes. Pero nine gabos Ini, 5 pa lang inihali sa Legazpi City. So, apat Okay. man, VP Henry, nahali sa ibang parte kan Albay. Okay. Ining Tribo Maniteños, hali sa Manito. Iyan, okay. Yes. Obviously, taga nito yan eh. Aha. Kasi bago may nasabat kitang mga teachers naman baga, no, mga taga nito ito, teacher pa rin sa nito sa ibang part ka ito, okay. So, that's number 6, contingent number 6. Yes. Okay. And pang-pito, VP Henry, ining Tribo Ligawenyo, hali sa Ligaw. Okay. Oo. Okay. Tribo. Kaya pala may mga tagaligaw ka sa bago digdi? Yes, hindi baga nga ni VP Henry. So, grabe ang mga cheer kang crowd. Yeah. Kaya, oo. So, Tribo Ligawenyo. Ligawenyo. Okay, sige. Yes. Mhm. And pang-walo, VP Henry, ining Tribo Pulang Agi. Hali sa Sa Pulangi. Pulangi. Kaya pala niya si Mayor Congressman Adrian Salceda Congressman and si Salceda and Mayor Giselle. Yes. Giselle Salceda. Okay. And si Vice Mayor, ang Vice Mayor Kampulang, ilalig ko man kasaba ko dyan, si Vice Mayor Cherry Melia. Mhm. Kasabay ninda. Siguro moral support ito, di ba? Yes. Moral Full support sila. Oo. And ano pa? saro man, VP Henry, na matibay ang Tribo Pulangi. Yeah. Oo. And ang last, VP Henry, Again, ining ulitin Tribo ko po, Ustik. yung pong mga nakaupo Hali sa sa Libon. harap po Tribo? ng stage. Ustik. Ostik? Yes. Tribo Ustik. Humihingi po kami sa inyo ng Okay. Kaya pala nahiling ko kasabago si Vice Mayor ng Libon. Yung kasabago dyan eh. Vice Mayor kang Libon. Buda so nagkapara niyang councilors. Yan dyan. Konti lang po. Hiling ko kasabago. So, kunyan, mga moral support sa satuyang Konti na mga lang. contingents magkakaigwa ng Yes. competition mo niya na pagkabangi. And
Siguro VP, saro manining oras para din sa mga Gayahin contingents niyo po ta, yung sa other shop na side, contingents yan. ta, para ipreparar man ang sa indang mga props ta. Kaso bago baga VP Henry, nag-uran. Yeah, correct, Yes. correct. Kung ito ha, Eto mga din Dracula po ng sa props gilid, nilang pigamit. Sa right Yes. side Dracula po, on supigrit sa din ng harap po props. ng mga nakaupo. Imagine Para- kung paano ninda dinara ito Diba? digdi. Sideward lang po. May mga trucks Nakikiusap bagang po mga kami. nakapark dyan sa likod. Hindi po kami Dahilan sa dahil siguro, po, duman naghugot yung mga inaayos po natin mga pigdaraan mga props hali ang naman blocking. sa indang mga lugar. And imagine kung Bigyan baga po nakaki natin ng 500,000, area or, 300,000 and Yes. space ang 5, ating pong 3 mga and 200,000. participants for them to I do not to perform compare well. naging expenses ninda kayan. Mm. Ano, di ko lang nahapot Ang kung may seed pinag-uusapan money. po dito No, usually ay baga, 500,000 ang local government units, nagkataw kay pesos. seed money. Yes, Para kami dyan. kay ito, VP Henry, para sa mga paraan tabay ito. Dahil 5 years ago, kaintra ang school may digdi sa competition man kaining ibalong. Talagang dakulang ginastos may nag-aanap kaming mga sponsors, VP Okay. Henry, and nagari-nag-abot siya, VP Henry, na nasa 300 Pwede. ang expenses me before. Oo, dahil oo. grabe nga ni sa mga costumes, sa props. Pero ito, VP Henry, may pagtipid na kami duman. Yeah, oo. So Yung siguro champion talaga, po pag natin nag-join ka ngayon ay dyan, makakauwi ng more or less, ang gasto mo, ang 500,000 expenses mo, mga pesos. 200 to 300. Ano? Yung Talagang, Yes, pagka- depende sa number of runner-up participants will take home duman sa Yes. kada contingent. Then Yes. yung second And of Okay. course, yung runner-up mga will take materials home na ginamit ninda. 200,000 pesos. Yan ang kwan, ayan ang, pero mailing mo, sabi ko nga na kasubago, ang Albayano or Bicolano ingenuity. Nagabot sa creative designs. Yes. Yato, na mag-imagine ka ki-attire na gari, dapat ay maging pareho sa iba Yes, saro dyan na ang mga, na mga festivals, di ba? saro sa mga namembrentira dyan, VP Henry. Oo. Ang mga LGBTQIA plus community Yeah. ta. Mga Very creative group creative. yan eh. Yes. Very good, oo. Very Magayon ang creative ng participation dyan. Kumbaga, ang mga creative minds, kung yan, mga, nagpasiring kami sa kwan sa Orlando, Florida. Wow. Orlando. Yung duman so kwan niya, yung duman so, ano nga nini? Disneyland. Mm. Tapos so, Universal Studio. Yes. Ang kapun ka ng mga creative, Imagineers. Imagineers. Sila mga para imagine. Mm-mm. Pag nag-design baga sinda, dahil sinda kikapareho, Mm-mm. that is based on their creativity. Kung ano na imagine nila, itong gigibon nilang props para duman sa Yes. mga performers. That's why, pag yan ang kinupya mo, pwede kang singilon sa copyright ka yan Oo. ng mga imagineers nila. So, yan ang napod senda, yung creative department, mga imagineers, para imagine. Mm-mm. Diba? Imagine. So, arog sila ka ang kakuan ka, ano yun, Ka-creative. ka-creative. Iyuman Yeah. digdi VP Henry sa mga naghiribok ang costumes ta. Yes. Sa pag-una gayud kang iba, pagsayaw lang ang mapagal VP Henry, pero Oh. actually iyuman ang mga nagigibok ang props. Yeah. Iyuman Actually, sa mga nagbibit-bit Oh. kang mga props. Correct. Para sa ko kaya just ang kwan ang success From the sa rong vibrant sound production of team. Legazpi, Yes. Itong mga behind the cameras. rises Yes. once Man again. behind the camera. Itong Known mga, for mga its performers, grand banquero, parte lang yan kang cast, pero itong mga behind the cameras, ito nag-iisip, sinda na sa mga mas matibay, kabot sa araw kaya na bagay. Diba? Okay, so gari ma-start na, no? Gari ma-start na sa tuyang competition ngunyan. Opo na. Kaya balikan ta, mga tugang ang competition proper, and digdi may hiling kung siya marisibinin 500,000 pesos. Yes. 300 and 200,000 pesos. Yes, and other Kasabay sa mga special minor awards. yes. Special awards. Special awards. Alright. So, tribo bangkero man ang gada. Yes, Tribo ang first bangkero ang contingent. first contingents. Okay. Banganta daw ini, mga tugag na tribo bangkero. Obviously, ang hula ko tabi, sinda taga barangay Bangkerohan. Tigwa sinda Yes. dyan ki Bangkero Festival. Yes. Diba? Nainot na maglaog VP Henry sa mga drum and lyre corps. Yeah. Musikero. Yes. Mga musikero. Tato ka, may talent ka sa music? Of course, Oo. VP Henry. Anong kaya mong i-play? Gitara, Gitara? drums, Drums? bandurya, laud, octabina. Yes. Talaga? Ikaw ka nakaukod? Dati po akong kasali sa banda ng... Bandang sutil? Hindi po. Ano? Kasama ng mga banda sa mga Sa may school? bandurya. Sa school? Yes. Okay. Rondalia member Rondalia. po ako. Yes. Ay, sabi yun, totoo ka magbailing rondalya?
Hindi po, tumugtog lang. Okay. Rondalya, magayon yan Yes. sa school? Opo. Talaga? And nagko-compete po So kami meaning, before. sabi mo totoo ako mag-drawing? Of course, VP Henry. Okay, so pwede ka talaga sa mga sabi ni Kagawad sa Shine Imperial. Talent mo pala. Okay. Anyway, ilingon ta po ini nakaposisyon mo yan sa tuyang screen, tabi Jasmine, ano? Yes. Ilingon ta kung how creative they are Oo. and how Minit- their performance will be appreciated Oo. by our spectators. crowd and Pati the sa mga spectators. viewers ta Yes. sa tuyang Facebook mo niya. Ilingon ta kung paano sila mag-perform dyan. Yes, Tabi. ini ang iconic VP Henry Yeah? na pagpuon kaining exhibition ta kaito arog man kami kaan may Talaga? grupo pintuan. Ano yan ako? Ano yan na? Pero siya puro pintuan Ano tas yan? bubuksan. Dahon? Ano ba yan? Mga Yes. dahon-dahon ba yan? Dahon yan VP Henry. Okay. Yes. Pero iyan yan na planel na iyan. Oo. Iba-iba ang design ka iyan per tribo. Parang Okay. depende sa interpretation mo. Okay. Sige daw, abangan ta daw kung kumusta ang execution kay ni. Ang ibabaylihan nila, sa sa ng beat, di ba? Ang Opo. tugtog nila, sarong beat lang. Yes, isa lang. Pero Sutsyon kan ibalong yes, team. Okay. Pero iyan kaya VP Henry, ang mga steps na ginibok ang mga choreographers Oo. VP Henry, Yeah. may kanya-kanya itong ritual interpretation. Yes. Oh. Like weaving, Yeah. kang abaka, pag-distribute kang pananom, Oo. So paggadan kay Seto? tandaya. Kay Tandayag, etc. Yes, iba-iba yan VP. Ididepect duman, hipapahiling kung paano yan ninda ibabayle, inipe-perform. Sige daw, hilingon ta daw ini ang Tribo Bangkiro contingent number 1. 1. Yes. Once again, contingent number 1, Tribo Bangkero. Ibalong, ibalong.
Ibalong, Ibalong. Contingent number 1, that's Tribo Banquero. Alright, so gari exciting man so presentation Jasmine ano kan Banquero. Tribo Tribo Banquero. Banquero. Hali sa Banquerohan. Yes, Tribo Banquero. Magayon so na indang naging pero deta pa nahiling so iba na mga contingents no. And totoo po masunod contingent number 2. Hilingon ta kung kumusta man ang sinang magiging performances, no? Yes. Babalon mi po na uurasan ini na performance kang kada contingent para ma-estimate kung anong oras kita matapos. Yes. Diba? Siguro ang masunod Yeah. VP Henry, Tribo Bicol noon. Yeah, okay, posible. Sinanta sa record ta, sinang contingent number 2. Oo, sinda ang pandua. Okay. Oh. Pero hilingon ta VP Henry, ta baka nagkaigwaning Baka nag-raffle o whatever. Yes. Kung ano ang masunod tabi ano. Kaya lang garo habang naghahaloy nagpipiot ang perform iyan na area. Oo.
Diyan siya nag-perform. Kadakol kan mga tao eh. Yes, and Oo. napansin ko, VP Henry, pagkatapos ng kanilang performance, dinala nila yung mga dumi nila. Clean as you go, clay correct, go. correct, pa din. correct, correct. Oo. Dapat lang talaga clean as you go. Yes, clay go. Clean before after you perform. Yes. Diba? Alright. So hilingon ta kung ano masunod tabi. Then sa hiling ko tabi, Jasmine, ang tao din nagbabawas ano. Feeling ko nga ni, nagdadagdag pa Gan- siya, VP nagdadagdag Henry. sinda, Oo, kasi ta- napunon talagang nag-aabang ka ini. Yeah. Buda sa aga, dahil opisina. Oo. Diba, Saturday sa aga, sa mga schools, dahil klase, sa ibang mga negosyo, I mean, sa ibang mga nag-opisina sa gobyerno, Oo. parang pasok bukas, di ba? Yes. So, di si JB lang ang nagawang trabaho sa aga, Always. alas 5, Always for the service. for the Yes. sake of public service. Okay? So, yan pa, no? Naghahanda ang contingent number 2. Yes. Leontad ako ng... Duman, may na-identify ka duman ako sa performance kan bangkero? Yes, may mga characters akong nahiling, VP Henry. Si Yeah. Oriol. Yeah, okay. Si Oriol, Oo. si Sarimao, Yeah, ito. si Han-Diong. Yeah, So, oo. inapros ni Oriol kanina. Yeah, okay. Yes. Si Tandayag, Iya, nahiling pero ko din na VP Henry. so kwan duman, gari wild pig duman, gari maniwang-niwang ah. Gari natutong nga ni VP Henry. Grabe. Pero depende man kaya yan, Yes, VP yes, Henry, yes, sa yes. interpretation. Oh yeah, okay. Oo. Oh. Importante, may kwan duman, may board duman. Yes. Yeah, ginadani, sikansun, Bilgibiota? Ginadan si Tandayag ni Baltog. Baltog. Yan. Yes. Okay. So yan po, ang pinahiling ninda and mahiling ta kung anong masunod na, Yes. alam mo, 500,000 ang pigilabanan digdi, di ba? Opo. 500,000. And, igwa pa nga ni mga special awards. Oh, yeah. Yeah. Yes. And Oh. gariday pa napapalaog su second contingent, VP Henry. Yung nga, napanood daw. Pigpapagilid sa mga Napanood daw. napulot Kung sabihon, kaya sa mga ining- nag-aantabay. ining is- Clear lang Yeah. sa way. Opo. Oo. Ining kami kaya mga tugang, yung di sampangan kang Ibalong Park, ano? Ang nag-facing po kami sa Legazpi, Albay Golf. Albay Golf yan. Yes. So, ang mga props kayo, diyan sa ibong Nasa right dapat, side, oo. VP Henry. Kaya pa rin ang alsahon, niya piyot sa Yes. tawo, medyo na didipisilan po na makaagian mga performance. Yes, Diba? nagdagsa kaya VP Henry sa mga tao and kasubago nga ni pati kita napagilid man kita VP Henry Oo. tapulon talaga ang nag-aantabay Yeah. kay ining Oo, ibalong street oo. competition. Ini kaya main saro sa mga highlights. Yes. Halo sa mga main highlights kan Ibalong Festival. Apera ka itong so ngaya mucha ng Ibalong. Yes. Ano pa ang mga highlights? Usagang Banggi Palan may Bini concert, di ba? Yes. Bitbin mo ang Bini. Yes, VP Henry. Ang pero bibid ko di kaya mga masyadong ang bibid ko mga Bini-Bini. pwedeng si Ah? Okay, pero ang Bini concert, mga teenager, di ba? Mga teens ang performers Opo. yan. Group, ano ba yan? Group yan? Grupo? Opo, grupo Grupo. sila pero hindi ako familiar VP Henry kung pirasinda pero may saro duman na Albayano. Atal, yun. Yes, si Yeah. Gwen Apuli. Gwen Apuli. Yes. Okay. Kaya sila ma-perform tomorrow night. Pero Yes. gara ang venue duman sa Old Airport nama. Sa Old Airport eh. Ako digdi. Day ako, Diba? iyo po gayo de VP Henry. Di kaya ako familiar. Oh, pero duman sila sa Old Airport. May ticket 'yon. May ticket. Opo. Gusto mag-iling. Kaya po abangan nindo yan and ang culminating activity, I mean ang last activity yata para sa iyan sa Ibalong Festival. Yes. So, okay man. Pero sabi nga ni Councilor Alan Ranyola, nagkaigwa ki dagdag na hanap buhay sa mga hotels. Yes, Diba? nakulang bagay ning tabang VP Oo, Henry oo, sa oo. tourism Yeah. kan Legazpi, actually kang Albay. Yeah. Mga hotels, restaurants, Yes. sa mga pasalubong area, centers, nagbirisita, makaraon digdi. So, ano pang transportation, Yes. nabubuhay pagigwatabi ni na mga araw kaya ng festivals. Pero hindi nga, very cooperative naman ang panahon mo niyan. Hindi naman nag-uuran masyado. Yes. Cooperative naman ang panahon. Kaya gari magiging magayon ini hanggang na sa kabutan kitang mga alas 10:30 digdi. Problema naman yung sa aga. Basta pag na-late po ako sa aga sa programa, pasensyahan pa ako din do
Alright, so anyway, ano kaya nangyari? Natatangog ko, VP Henry, sa taram sa inutan sa may stage, VP Henry. Yeah. Tribo ni Tenyos gayod ang masunod. Okay. Okay, ilingon ta daw. Hilingon ta daw, VP Henry. Ilingon ta daw. May introduction eh. Oh, Yes. yung manangada. Okay. Tribo nito, Manitinyo. Ayan, tingnan natin ang contingent from Manito Albay. Contingent number 2, Tribo Maniteños. We have here the tourism officer of Manito Albay. Hello, Miss Wilmea Buban. Kamusta naman po? Hello, ma'am. Good evening. Good evening, Ibalong. Kwentuhan mo naman kami about your preparation at kung ano yung mga naging challenges ninyo at hugot ninyo while you were preparing for this event. First, the challenges that we faced was the limited time of preparation, of course, since hindi naman siya ganun kahaba. So, yun yung pinaka-first na challenge sa amin. But you're still here. How Yes. did you pull that off? Anong naging hugot ninyo? Why are you still here right now? Of course, ang pinaka-hugot namin is to showcase the skills and talents of our Maniteño youths. Yun ang pinaka-ano namin. Para makilala naman yung skills namin dito sa Legazpi. Masyadong maraming naging... Siyempre, aside for the challenges, may mga wins din kayo during those times. So, kwentuhan mo naman kami. Ano yung pinaka parang napakagandang experience during your preparation? Yung passion ng mga bata sa pagsasayaw, talagang nandun po siya. And kapag nakikita ko na yung perseverance, yung eagerness nilang mag-practice kahit na may mga suspension of classes pa yan, sila mismo yung nagsasabi, Ma'am, kailangan natin mag-practice kasi malapit na siya. So yun talaga ang pinaka motivation namin na gawin to at maging prepared. Ano yung gusto mong sabihin sa Tribo Maniteños? Tribo Maniteños, kaya tayo let's do this. Ladies and gentlemen, Tribo Maniteños. Sound check, sound check. Sound check, sound check. Hello, hello, sound check. Sound check, hello, sound check. No sound. No sound check. Sound check, sound check. Check.
Ladies and gentlemen, contingent number 2, Tribo Maniteños. Hello, sound check. Mic test. Hello, sound check. May request, saan po yung mic? Volume ng mic. Hello, sound check. Mic test. Hello, sound check. Sound check. Tasan pa po? Hello, sound check. Hello, sound. Hello, sound check. Hello, sound check. Taasan pa po. Hello, sound check. Sir, tatlo po. Kulang ng isa. Once again, contingent number 2, the Tribo Maniteños.
That's contingent number 2, Tribo Maniteños. Again. Pakiusap po ulit. Diyan po sa may entrance ng ating contingent. Mga tugang Tribo Maniteño. Tama ba? Yes, Maniteño. Ha? Maniteño. Ibang performance nila. Oo, grabe VP. Gare, Ang napansin ko, Oo. inot na inot VP Henry. So backdrop ninda. Magayunon. Yes, Oo. oo. Tapos iba pang sunod-sunod na ano po, transition. Yes. Transition kan kaninda kang performance. Oo, and Magayon. Oo, Oo. medyo VP nagets ko sa story Yes, ng Ibalong yes, kasi yes, nahiling ko duman sa mga Characters. siguro more than 3 characters ang Oo. yaon VP Henry. Yeah, Nahiling ko si Soral, Oo. si Sarimao nahiling Oo. ko man. Yun naman And- si Rabot. Yes, yaon Yan, si Rabot and si Tandayan. Yeah, nahiling ko oo, din VP yeah. Henry. Then, Wala, so iba nahiling pang- ko si Oriol. Ay, iyo VP Henry, igwa. akong nahiling. Oo. Na, hindi ko alam kung girl ito. Girl, ganito ang perform ka ito ni Orion. Siyempre po. Okay, okay. Tapos so tulong Heroes, Yes. Balong Festival, big perform nila. Pero sa pagka-design kang props, may props pa sa transition na yaon naman sa uring. Oo. So, Pasiguraduhon ka, VP Henry. Wild pig, Oo, pasiguraduhon ka, VP Henry. Tig timeran mo. siyempre, Yes. Gusto mo yun, sa performance pa lang kang kada contingent, more or less 7 minutes. Oo. 7 minutes. Kaya, tama, so computation ta, kung 7 minutes siya, kada saro, times 9, 63. Tama? Yes. So, more or less, mga 1 hour pa kita na maghalat para matapos yan, na performance kan mga yan. Di, ayos. Mogma. Yes, maugma. Ili nga, grabe ang pag-cheer. Maski banggina, Yeah. buhay na buhay ang mga Buhay na buhay Legaspenyo. pa. Pero alam mo, ang karaklan sa mga nag-iya, sa mga kairiba nila yan, Oo. tama? Ay, Moral support. Moral support. Yes. Dapat man talaga magdala kang crowd, di ba? Yes. Dapat magdala kang crowd, tanganin na maka-boost kang moral kang mga Pero gari, wala akong performers. nahiling VP Henry duman sa mga special award na crowd favorite. Wala man. Pero sa ko sa Oo. judge, sa pag-judge, yaw na sa criteria. Yes. So gari parang kung sa singing baga Impact. audience impact, yan, Yes. di ba? Audience reactions, no? Kaya lang kung dakol kang kere, dakol lang kuan mo ang cheerers mo, di ba? Yes. Okay. O halatun tang contingent number 3. Ano sa hula mong masunod? Number Sa 3. hiling ko, VP Henry. Oo. Di ba? Tribo Banquero, Tribo yes. Maniteño, sa ikadua. Pagmati ko VP Henry, Oo. tang naka-sequence digde. Oo. Oro Banwa. Tama ba so sunod talaga sa lista mo, no? Dai siya VP Henry. Gari na reshuffle, okay. gayo VP Okay, Henry. Kung okay. arin gayo ang contingent na ready na. Oo. Oo. Baka nagbunutan, Yes, nagbunutan sila. Tigtawanan maning time para Yeah. sa mga props ninda, Correct, sa correct, mga dancers correct. din, Oo. makaangos-angos and makapag-prepare Oo. para Pwede man, Eli. sa indang grand exhibition na Dili papahilingon. man kuan, dili mo ang span kang preparation ni halawig eh. Yes. Siguro mga 3 minutes sa tangan laga adlib digdi. Habang pighalat niya ang performance ka next contingent, di ba? Paano na gayud ang ini kayang duman sa ibong itong part duman sa left side baga, itong left Yes. side. Dakol lang ka tao eh. And then digdi man sa may right side kang stage, tapos dakol man sa tao. Kaya napipiot gayud sa mga agihan kang mga props. Yes, kaya siguro su PNP, Oo, PSO yeah, and su yeah. mga katarabang din kang LGU Legazpi, Yeah, tigpapagilid man po tanganing Oo. magkaigwa maning way Yes, duman sa mga yes, performers, yes, oo. dancers, sa mga props. Oo. Kan baga, kaya dapat anyway, sa masunod pwede siya na magkaigwa ki evaluation. Oo. Di ba? Post-evaluation sa mga gigibon. Tanganin sa masunod, planchado na ang gabos. Ano na sunod-sunod ang performance kan mga contingents. Di ba? Yes, Yan at ang mahiling mo concern ko talaga VP Henry. Alas 9 na, pero grabe pa din talaga ang tawo. Buhay na buhay pa. Buhay na buhay ang Legaspeños. Kasi nga nito, so, di ba sa character, mata pagbanggi, tulog siya pagagay, sa nga Si nito. Rabot. Si Rabot yun? Yes. Nocturnal Half siya. man, half beast. Oo. Yes. So, mata kabangang siya tawo, kabangang hayop. Mata siya pagbanggi, turog
pag-aga. Yes, Tama. nocturnal. Oo. Oo. So, baka yan karak lang sa tuloy araw kaya. Baka. Okay. Ilingon ta kung ano ang paninda. If anong next group, habang naghahaloy, nagayon ang competition tabi, Jasmine. Oo. Bako makita mga expert dyan, bako man ako expert dyan, pero yung mga judges siguro kung medyo mahihirapan sinda Yes. sa pag-decide kung sino ang si Sen marisibikan 500,000 pesos. Yes, imagine VP Henry, Yeah. surprises, dakula man talaga VP Henry. And talagang aside duman, passion kang mga dancers, mga participants na mag-intrangan idigdi sa street dance competition. Imagine, kaso bago pa VP Henry na hapon, sinda nagpuon, nagparada kay Harayo. Tapos, igwa pa sindang exhibition ngunyan na pagkabanggi. Ano kung nagkarao na yan, ano? Yes, Posibleng day pa yan, imagine. dahil ka pwede mag-perform na basog ka, di ba? Di ba? Oo. Yes. Ngayon, ang karaklan sa mga iling ko, mga performers na karaklan mga estudyante. Diba? Yes, Mga opo. estudyante karaklan or could be mga taga-barangay, pero most of them are students Yes. na kasarabay dyan sa sendang contingents. And I do not to compare also pag-practice na pag estudyante ka baga may more May klase, may correct, ano, oo. yes, oo, may Baka mga Sabado considerations. or Domingo. Oo. Kasi Pero- bago nga ni, nabanggit man VP Henry, kang tourism, kang sa Maniteños. Short lang da, oo, training nila. Yes. Oo. So Short pa itong preparation, VP Short Henry. pa lang nito. Yes, pero magayon. Ikaw, sa experience mo, pirang bulan dapat ang practice kaya? Hindi ko ma-estimate, So, VP sa- Henry. So sa endong naging experience siya. Lingaw ko na, 5 years ago na siya, VP Henry. Oo. Pero talagang puspusan ang preparation ni ito. Okay, so gani, aram mo na tulad nakahalo yan, no? Halo yun. Siguro talaga na dipisilan ang sa tuyang mga kataraid sa mga Oo. sa LGU. Ata na And natin. then yung PSO, PNP para Oo. pag-really dun tabi ni VP Henry Oo. na mga viewers. Aram mo, every time na may araw kayo, pero may crowd ang problema tayo. Pero may crowd ang problema ta pag may competition. Kaya ang crowd control, paminsan may problema kita. Yes. Ah. And na-distract kita, VP Henry. Pero medyo dakol kaya talaga ang tawo. Oo. Pero lively Yeah. pa din sinda, maski banggina. Okay, so tsaga-tsaga lang po kamo dyan mga viewers natin sa tuyang Facebook Live. Pura sa indong mga harong sign man na partikan mo. Worldwide baga viewers na, di ba? Yes. Worldwide And 3 kita. minutes na lang, Oo, 9 oo. PM na. Oh, pera man sa tuyang viewers dyan. Dakulo lang kitang viewers ko. Ano? Pera? 7,000 ang viewers ta. Wow, shout out po sa Shout out sa 7,000 7,000 plus viewers. 7,000 times 2 pera. Ano po? 7,000 7,000 times 2, 14,000. 14,000. 14,000 eyes. Yes. Mata. Di ba? Imagine. Good evening po sa inyo. Good morning sa inyo na partikan mundo. Ligaw. Tribo Ligaw, VP Ayun. Henry. Tribo ligawin nyo. Una pa lang sa taso ka na, mga pag-iribakan mga Tagaligaw. Oh. Yes, dakulo ng kairiba ninda. Nag-cheer ang crowd. Yeah. Tribo ligawin nyo. Iliyon ta daw ini kung ano magiging performance. Pero kung nahiling dyan na Tagaligaw na official Ako Tagaligaw man, VP City. Henry, pero nahiling ko mga teachers, haling ligaw. Yeah, correct. So, yan. Brace yourselves because Tribolicao is determined to bring back the title. Ladies and gentlemen, contingent number 3, the Tribolicao. Tribolicao! Wow, from Ligao City. I wonder, Yes po, bakit ma'am. Ligao? Actually,
Licao is one of the origin words of the name of our city because it is believed that the word Ligao came from 3 words. Tikao, a magical 3. Licao, which means to detour. And ligaw, from the word manliligaw. Kasi sabi nila nung panahon daw, maraming magagandang babae sa ligaw na dinadayo ng mga taga-Albay. Wow naman! Given Joshua is one of the production members. Yes tama po, ba? ma'am. Given na we are telling the same story tonight about the Ibalong Epic, ang tanong, what makes Tribo Licao different from the rest? I think one of our strengths for this year's edition is the genuine cooperation and collaboration. We are here tonight because of the cooperation and collaboration and the support of our city government, headed by our Honorable Mayor Fernando V. Gonzalez and City Vice Mayor JPF David, and of course, the immense support of the stakeholders, the community. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na kami sa inyo. Kayo ang lakas, kayo ang puso ng Tribo Licao. Dinig ko, you were once a champion. Do you think tonight, ipapanalo ninyo to? We are a back-to-back champion actually in 2017 and 2018. And we are sure that tonight, hindi kami pumunta dito para mag-perform lang. We came here to conquer Albay with a performance like no other and bring back the title to our city. Wow, thank you so much, Tribo Licao. Nako, mukhang hindi pa sila tapos mag-prepare, Joshua. Yes, kasi marami talaga kaming inihanda. And I believe the street is not enough for all the surprises. Wow! Sa gabing to, after your performance, ano yung message na gusto mong maiwan sa puso at isip ng mga manunood? I always go back to what I have mentioned earlier. We are here tonight for a reason. We are here tonight because of the cooperation and collaboration of our community. And of course, through that, we are able to inspire and bring you the story of our 3 heroes. Habang nagpe-prepare pa sila, Joshua, konting hirit lang. Ano nga ulit yung pinaka-favorite na parte mo ng Ibalong Epic? Actually, ang favorite part ko talaga, I was watching here sa technical room. I'm really waiting for the romance between one of the Dato and Oriol. Nako, That's my bakit favorite naman part. yung favorite mo? Because it's a constant reminder that love is universal, that love takes any form. Diba? Pag nagmahal ka, regardless kung yan ay ahas o hindi, pag mahal mo, mahal mo. Tama ba, audience? Wow! Ang dami mong fans. Last message before mag-perform ang Tribo Licao. We are, on behalf of Tribo Licao, nagpapasalamat po kami sa inyong lahat for those people who stayed with us mula day 1 hanggang ngayon, for staying kahit na maulan, kahit na nagsisiksikan. We know you are here because you want us to feel your love and support at nararamdaman po namin yon. Maraming salamat po. Ladies and gentlemen, Tribo Licao from Ligao City. Nagmuklat ng kultura, kaya Ibalong. Ibalong, kulkulyo hindi kulon. Ibalong, kultura na iwakan. Ibalong, halip ang ikuburan. Ibalong, sa tuyang pinikanan. Runakan kami ko lang, magkasarano, magkakantang. Sound. Loop.
No. No. Ladies and gentlemen, once again, contingent number 3, the Tribo Likaw. Sa.
Bicol, magkasarap, Ibalong! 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 Kalimantan, Ibalong, Igugulang, Ibalong, Iligan, O Manta. Ibalong, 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 Ibalong. Ibalong, epicong Bicolong, historia ng Tong Bandong, historia ng Bandong, Bicolong, kung patay itong panahon. Contingent number 3, the Tribo Ligaw! Wow, ano ang tabi Ate Jasmine ang masasabi mo duman sa performance? Tatlo na, di ba? Yes. Bangkerohan, Bangkero, Tribo Manitenyo. and then Tribo Ligawenyo. Ligawenyo. Yeah. Yes. Ano masasabi mo, VP Henry? Sakto lang. Sakto lang. Sakto Oo. lang. Pero alam mo pero gari may napipili na ako sa tulong ito. Yes, ako man. Sa Ako tulong man. ito, ikaw May naki- nag-stand out na sa paghiling Yes, ko, sa VP paghiling Henry. ko. Pero may Pero too early to say. Yeah. Yes. Oo. Kasi Totoo. guwapa man May- na anom, May anong pa. Yes. Di ba? May anong pa, ha? anim pang Kung contingents. ito, ha? Garo expensive man itong preparation nila. Mm-mm. Di ba? Expensive Eh, man itong preparation yes. nila. So, igwa pa ki anong pa, kaya alat-alaton ta sumasunod ng mga performers. Tawad lang. Yes. Tanganin na ma-identify ta kung si Saysenan maresibinin 500,000 pesos. Yes, and Diba? so far, VP Henry, ini ang may pinakahalabang Oriol. Sa arin? Kining tama, ligawan nyo, tama, yes. tama. Yeah, siya, ito so
So serpent, Ara mo, sa snake. execution niya kang props. Yes. Ngayon ba gani? Yes. Kang binirik niya sa kwan? Kanina nahiling ta, magayon sa backdrop kang manitenyo, magayon ang backdrop ninda. Digdi naman sa ligawenyo. Oh. Sa kuya lang ini, VP Henry, Apo. opinion ko lang po ini. Oh. Magayon ang sa indang costume. Yeah. Yeah. Oh. Yes. Yeah. Pero pinaghanda ang kimaraya. Yes. Pinaghanda ang kimaraya. And so props. Oo. Yes. Oo. So, Pero too early to good say. Good luck to them. Oo. Itong tulong ito, ano. Pero pag natahiling tanaga, maghula kita mamaya. Pag naka-perform na so siyam. Yes. Mawala kita, ha? Okay. May napupulsuhan na. May na parang akong mamutan na. Kakaiba. Alright, anyway, padagos ko muna kantabay, mga tugang sa Tuya Tabing live broadcast from Ibalong Park, Barangay Puro, Legazpi City. Ini po ang Ibalong Street Presentation Tabi, Street Dance competition. Proper. Oo. Exhibition na Yeah. kayo din ni Oo. VP Henry. Halawig na kita. Kasi bago Oo. nagpun kitang alas, ano sa nag-start? Mga 3 o'clock, ano? Pero so, street 3 presentation o'clock, nagpun naghalat kita, Yeah, VP Henry. correct, Pero correct. nag-start kayo past 4 na. Yeah. Oo. Oo. So, nakabutig din mga past 5 o'clock. Yes, may mga delays Oo, din na nangyari, oo. VP Henry. So, ini pala na every contingent, ma-perform rin mga more or less 7 minutes. Yes. So, mahalat pa kita ki oo. 6 times 7 pera. 6 times 7. 7. 42. Sure na ako dyan. 6 times 7. 42. Di ba may saro pang, may anong pa? Yes. Ano pang natada eh? Di dapat 7 minutes siya. 7 times. Sigurado ko ano sabi. Hello po sa mga nagdadangog na mathematics teachers and professors. Pigpog mo na muna ako kan sa imo na naman ang computation. Pero ito? 6 times 7. 42. Oh, di ba po? Ayan. Kasi tinamaan mo niya lang. Okay. So yan na. Tingin tiwala ngayon sa kuya. Nag-calculator ka Di talaga, ba VP kurso mo Henry? journalism? Yes, ang course ko ay journalism. May math Pero naman. kang ako ay senior high. May math ka mo, di ba? Accountancy Ah, and talaga? business management po ako. Di ba may kaya ba niya calculus, algebra, di ba? Wala man po. Pero meron po kaming yung accountancy, Okay. economics, and Yan. Management. management. Accounting management. Finance, Yung yes. exit area Financial. po, pag, Alright, so ilingon ta kung ano po ang magiging performance kan masunod na mga number 3. contingents. Digdi, we have 6 last contingents, tabi, para sa Diyan naman po tayo nagkakaproblema. sa tuya na performance ko yan na pagkabanggi. Yes. Pero gutom ka na? Of course. I'm a human. Yan yung gusto ko sa imo. Very prangka kang magtaram, di ba? Yes. Alright. Pero talagang maski gutom, pagal, Ako, actually, talagang... makulang kita ang gutom. Karaklan sa yaon dyan, gutom yan. Opo. Dahil lang nila napifeel yan, igwasin da ki pigihiling na performance. Yes. After kan pagkatapos, sa kamakamatik igutom. Yes. And ang-apat Yeah. na to, ang pang-apat niya to Yeah. yung contingent. Contingent number 4. Apat yes. pa lang nga di. Tribo, Bicol Tribo, nun. Bicol nun. Taga Yes. yes. Gawin eh. Na tribo, Bicol. Pero yun kasi ng preparation ha. Di ba? Iba man ang sen. Pero from contingent 1 to contingent 4, mailing mo na ikaw ng props. Pero may backdrop. Tama? Yes. Iba-iba ang Yeah. kanilang interpretation. Oo. Ikaw ng backdrop. So, nito ang backdrop. Ano nga yung sitsura kayo? Ito na yung puno. Puno. Mga puno. Puno. So, bangkero. Ay dae, ang ligawenyo, VP Henry, so Yeah, puno. yeah, yeah, so yeah. manitenyo Yeah. ay, so talagang ibalo. May Bayon Volcano, di ba? At may Yes. Ibalong So, Festival Award. so tulong hero, yaon duman Yeah, sa yeah. backdrop kang Yeah. manitenyo. Okay. Tapos, so, So, ligaw. nainot. So, nainot. Bangkero. Oo. Bangan backdrop kayo ito. Iba man sa backdrop niya. Kaya ko na Yes. ma-recall. Oh. Pero ini man, ang backdrop nila, iba ma. Yes, iba-iba naman talaga. Bicol noon. Oo. I do not know kung anong interpret. May meaning yan para sa enda. Sa Yes. enda performance. May meaning yan. Kaya, kanaklan, igapo kay Arog kaya. Siguro, sa iling ko baka gabos na contingent sa igo kay Arog kaya na preparations. Ano? Okay, hilingon tapo yung candidates. Contingent number. Contingent number 4. Number. Tribo Bicol nun. Dito ma-identify kung taga sa inin na di.
Yes, data identified VP Henry kung taga particularly sa inini. Yes. Anyway, sa Legazpi. lingon ta kung gurano sinda katibay mag-perform mo niyan. Ha? Sige daw, dangugunta daw ini na contingent number 4. To be honest, it rattles me talaga every time I do an interview. So, medyo kabado talaga. Not in the performance, but sa interview talaga. Because I know and I believe na kaya ng mga bata namin or ng mga dancers You have namin the to confidence. do. Yes, every confidence. Even though there's a shortest time talaga sa practice namin. Kasi si Tribo Bicol nun kasi, it consists of different children or different kids from different barangays. So talagang nakikihiram kami ng covered court. So na para makapag-practice. Pero naitawid ninyo and you are here at the Ibalong Yes. Park tonight. Correct po. Talagang naitawid naman namin. And sobrang babait po talaga ng mga taong nagpahiram sa amin ng covered court. So hindi ko na po i-mention lahat. But then again, I would like to special thanks to Barangay Pawa. So sila po talaga yung nagpatira sa amin for almost how many weeks. So yun po. Wow. Sa kwentong Ibalong or Ibalong Epic, ano yung pinaka tumatak sa'yo? At paano nyo to ipinapakita or ipapakita sa performance ngayong gabi? Sa tingin ko po, yung pinaka nagtatak sa amin na storyline doon sa Ibalong, sa epic na Ibalong, is yung dating po ng first hero natin, which is si Baltog. Kasi siya yung pinakaunang hero natin doon sa epic na dumating sa Ibalon. So, yun po. So, siya po talaga yung nag-slew ng mga monsters, gano'n. So, parang at the end, parang kapangganahan siya. So, gano'n po siya. Anong gusto mong sabihin sa mga ibang contingent dyan at syempre sa sarili mong grupo? Sa grupo ko naman, alam ko naman, and confident ako sa Tribo Bicol noon na mas-slay talaga nila ang performance nila tonight. So, confident naman ako doon. So, yun po. How about sa ibang contingents? May mensahe ka ba? Wala naman akong masyadong mensahe. Better watch out. Yeah. Better watch out! Ladies and gentlemen, Tribo Bicol noon. Contingent number 4, ladies and gentlemen, the Tribo Bicol noon.
Contingent number 4, the Tribo Bicolnon. Mugran kultura, tierra de Ibalong. Ibalong, orgulyo ng Bicolon. Ibalong, kultura na biwatan. Ibalong, halip ang iguguran. Ibalong, sa tuyang pinikanan. Runakan ka Bicolan, pagkasarap. Yan po mga tugang ang contingent number 4, performance Tribo Bicolnon. And maantabayan niya to. Sumasunod ang contingent number 5. Gapa kita kibali 5 pang competing contingents na yun po ang magpe-perform digdi sampangan kang stage. Medyo matanga na, no? 9:35 na po nin pagkabanggi. Sa tuya tabi ng mga listeners, viewers, mga tugang sa bilog na mundo, sa broadcast niya itong unya na pagkabanggi. Kamo po padago sa nagantabay sa Ibalong Festival 2025. Ini po ang competition proper para po maraman ta konsisay po ang mga persona na ang mga contingents na matibay po mga tugang na mag-perform digdi po sa tuyang aktibidad ngunya na pagkabanggi. And para po duman sa mga kaaraman nya kan sa tuyang mga listeners ngunyan, nagpunpuan sa tuya na kompetisyon mga tugang sa ang aktibidad kasubagong alas 2 so sa indang assembly area. Tapos mga tugang ang street presentation nagpunpo alas 3 in hapon. Nagabutig di sa samuyang kinamumugtakan mga bandang alas 5 nin pagkahapon. And with that, ma-reparo mo po ang siguro paragal ng kadaklan sa mga performance pero so energy tabi Miss Jasmine. Yes. Dahil mo makuna no? Dahil mo bakit mukhang hindi ka masaya? Bakit Hindi malungkot naman, ka? tumakbo lang tayo VP Henry kasi bakit? nag-CR tayo VP Saan ka Henry. nag-CR? Sa may tigding part VP Henry. Okay. Grabe na pala ng grabe man pala ng pila kan CR. Ako nga gusto ko mag-CR kasi digdig ko dyan no? Ay, Dahil meron ko kaya po pala. Baka mabuksan ka. Sa totoo lang. Diyos ko, patawa. Diyos ko. Patawal-tawala kita kan mga nagkambrita sa militanong galag. Ang kuan, ano yan, ang CR, saka ko na sa programa ko na lang istorya. Yes. Ngunyan, focus muna kita digdi sa mga contingents, Sa kuan na VP lang, Henry. sa programa ko na lang istorya. Hindi ko kaya. Pampira Anyway, ni VP Henry. number 5. Tapos sa number Yes. 4, Tribong Ligawin nyo. Tama? Yes. Tapos na yon, and then we are waiting for contingent number 5. Number 5. Number 5, yan. Ha? Sa pag-CR ko, VP Henry, may nakuha akong impormasyon. Ah. Ang pang-5 ay Oro Banwa. Di ba yun ka? Pag nag-CR ka lang, sa'yo mo nabasa sa lanob ng CR? Ladies and gentlemen, contingent number 5, Basta. Tribo Orobanwa. Oh. See? Tama? Yes. O di, tama Oro Banwa ang sunod. Yes, VP okay. Henry. So that's contingent number 5. 5. Opo. Okay. Igwa pang 4. Mahaba-haba pa ang gabi, VP Henry. Alin, so, kali maluto kami pag-ibog. Anyway, yan po, good luck tabi sa contingents na ini. Kaya, ilingon tado tabi, Jasmine, ang siya magiging performance ko niya na bangi. Yes. Once again, ladies and gentlemen, is contingent number 5, the Tribo Orobanwa. Tribo Orobanwa, we have here with us Mern Bedar.
the head coordinator. Kamusta ka naman, Mern? Hello po. Okay naman po. Ang sarap ng feeling. Ang sarap tangkilikin yung sariling atin. Because you are a proud Legaspeño, tama ba? Yes. With the Ibalong Epic, Mern, ano yung sobrang nakaka-proud sa kwentong to? Na gusto mong ibahagi sa next generation? Actually, yung makabagong henerasyon ngayon, nakalimutan na talaga nila yung true essence ng Ibalong. That's why binigyan talaga namin ng buhay kung ano ba talaga ang tunay na istorya ng Ibalong. And then aside from that, 3 tao lang po yung nasa likod ng production ng Oroban. Paano nyo yun naitawid, Merns? Wala namang pong perpektong samahan, pero yun yung nagbigay sa amin ng inspirasyon para ipaglaban kung ano yung nasimulan. Merns, pagkatapos ng performance ninyo ngayong gabi, ano yung mensahe na gusto mong maiwan sa puso at isip ng mga manonood? Na kahit madaming dayuhan ang pumupunta sa Legazpi, hindi mo pa rin makakalimutan at masarap pa rin talagang maging isang Legaspeño. At nakaka-proud. Thank you so much, Merns. This is Tribo Orobanwa. Ladies and gentlemen, once again, contingent number 5, the Tribo Orobanwa.
Contingent number 5, the Tribo Orobanwa. Mugatan kultura, tierra de Ibalon. Ibalon, orgulyo hindi ulol. Ibalon, kultura na himatan. Ibalon, halip at iguguran. Ibalon, sa tuyang hiniganan. Ronakan kami ko lang pagkasarano makakamdan. Ladies and gentlemen, contingent number 6, the Tribo Sinag. Tribo Sinag! Good evening po and welcome to Ibalong Festival. Sir Noel Amador, you are the production head and artistic director. Yes, ma'am. And good evening, everyone. Good evening, people of Legazpi. How long have you been doing this, sir? Gaano katagal na? Actually, on this field, I've been almost 30 years. But late 20s, I've been into Ibalang Festival competition already. Wow! Pero sir, sa ibang mga festivals, you also do directing, tama ba? Yes. Sa dinami-dami ng direct mo, sir, ano yung pinagkaiba ng Ibalong natin? Well, actually, if we are going to go deeper into the epic of Ibalong, it's really a very big challenge for us, the directors, because we are going to inculcate in our minds the real epic of Ibalong. So, kailangan natin talagang i-press mabuti kung ano ang ibig sabihin ng Ibalong. And do you believe na naging successful kayo? Yes, very much. Because of all those challenges, trials, and obstacles, hardships. But I know that Tribo Sinag is always laban. Wow! Tribo Sinag is always laban. With Ibalong Epic, sir, ano yung pinakamagandang parte ng kwento para sa'yo? Well, actually, every time we've had a rehearsal, the scenario of the love scene of Oriol and Hanjong, every time we have the rehearsal, I feel in love always on that day.
ang sarap kasi having because they started as enemies and then ended up into romantic love affair. So it's nice to love your enemy, right? Anong masasabi mo sa isang linya lang, sir, sa iyong grupo? Mensahe, one line. Okay, we've been through this all the time, all of our hardship. Ito lang ang masasabi ko. Tribo Sinag, fight! Tribo Sinag Fight! Thank you so much, sir. This is Tribo Sinag. Yes. Ladies and gentlemen, once again, contingent number 6, the Tribo Sinag.
Ladies and gentlemen, contingent number 6, the Tribo Sinag. Nutreten kultura, tierra de Ibalon. Ibalon, orgulyo ng Bicolon. Ibalon, kulturang nagibatan. Ibalon, halip ang iguguran. Ibalon, sa tuyang ginikanan. Runakan ka Bicolan, magkasararo, makakantan. Again, let's give way po sa mga participants na ma-exit. Also, yung mga contingent na palalaog po. Okay, so that was Tribo Sinag. Sinag. Pero Yes. ako, sa ko, Bicol ang pronunciation gaito eh. Sinag dapat para Sinag, sa imo. para sa kuya. Hindi ko aram. Pero kung Tribo Sinag, Tagalog, di ba? Yes. Kung Sinag, Bicol. Anyway, mag-good man sa naging performance, mga tugang, that Tribo Sinag is contingent number 5. 6. Number 6 na? Yes, Six na number kita? 6 na kita, VP Henry. Talaga? Tulo na sana, Okay, malapit wow, na. salamat. Yes. Ano pang sunod na contingent? Base sa impormasyon ko, VP Henry, ang Aha. pang-pitong contingent ay Tribo Jovenes. Tribo Jovenes. Yes. Taga saan daw yan? Iba may, sabi mo 5 sa taga Legazpi, 4? Oo. 4 sa Legazpi. 5 sa Legazpi, 4 hali sa ibang parte kan Albay. Yan, okay. So, Tribo Jovenes. Yes. Okay. Dai naka-specify tabi digdi VP Kung anong Henry. address niya. Yes. So, Tribo Jovenes, contingent number 7. Tama? Yes. Okay. Ang Malapit oras, na tayo sa reality, ang VP oras Henry. natin ay 10 minutos, Sa 5 minutos pasado alas 10. Yes. Enjoy. Maka-enjoy yun man. Tabian sa tuyang banggi. Pero sa mga Pero viewers na po dyan, matawo pa rin sa mo yung kinamumugtakan, di ba? Oo. Maliwanag na, abuda makayo ng panahon, very cooperative ng panahon. Dakol ang mga naghihiling VP Henry, pero so yaon digdi sa may printira kang stage. Oo, Pero medyo nagdiniit ka na. na yaon na sinda Yeah, duman sa yeah. kaunan. Tama. Pero kaya, ano ba dyan ng mga yaon dyan sa haranin? So, mga supporters, kan mga performers. Oo. So, pagkatapos mag-perform, minahali naman sinda. Yes. Diba na sinda sa lamesa? Diretso na sa lamesa. Oo. Durulagan na. Durulagan. Matawad dyan sa kwan? Sa area na may mga kwan? May Dakulang mga tabang iyan, VP Henry, para duman sa Negosyo. mga sa negosyo. yes, micro, small, medium enterprises. Kaya medyo na, kwan gwaring, iba man ang presyo pala digdi. Sagan na, diba? Magantabay na lang. Contingent Diba? number 7, Alright. the Tribo Jovenes. Matibay yung ka, nakuha mo Tribo Jovenes. Ano sunod sa Tribo Jovenes? Pangwalo, VP Pangwalo. Henry, ang Pulang Agi. Okay. Next, Yes, at ang last ay Tribo Ustik. Ustik, Uwas. Yes. Uwas yan. Alright. Sige po. So, on your screen, mga tugang, iyo tabi yan na Tribo Jovenes. Yes. Leon daw kung kumusta sa indang performance ng na banggi. Kung mga Jovenes, pag Jovenes baga, di ba? Teens. Yes, Mga Jovenes, mga teens, Mga youth. Teens. Mm-mm. Youth. Gusto mo, dahil kigurang. Tama? Siyempre. Kamusta, how's your experience in terms of Sige daw, dagugunta daw ang interview, mga tugang sa leader kang Tribo Jovenes. My experience, this year talaga is iba. This is our second year, which is the Tribo Jovenes. Last year, hindi naman sa pagmamalaki. Charot. Kami ay yung naging second runner-up sa Best in Moving Choreography. And yun din yung parang isa sa mga pinanghawakan namin para i-push yung Tribo Jovenes. At saka mga talented Joven dito sa Legazpi na i-share nila yung mga skills and talents nila. Lalo na mga baguhan, halos lahat ng dancers namin is baguhan. And gusto namin i-share yung skills and talents namin. Wow. Pero, Mami Kang, what makes Tribo Jovenes unique? I think
yung unique sa amin is yung parang, I'm so proud na naging part sila ng Tribo Jovenes, which is gumawa na rin sila ng grupo, which is the Tribo Urbanwa. And si Marwin Saison, nasa Tribo Sinag. And yung iba nasa Tribo Bicol noon. And ang pinaka talaga, main namin, yung kami-kami lang, walang support na nakukuha. Ay may seed money, which is the 100,000. And it's given naman talaga. And tonight, I would like to say thank you na din sa organization na ito, sa head, si chairman, si Charlton Lahara, sa walang sawang pagsuporta sa mga Legaspenyo, padaba mi kamo, padaba mi ikas, si Charlton. What's your favorite part of the Ibalong Epic, Mami Kang? My favorite part in Ibalong Epic is the golden era of Hanjong, which is, nag-exist na pala yung pagiging golden era ng Bicol. Bakit hindi natin kayang i-exist ulit ngayon? Bakit hindi natin kayang ipagpatuloy? Which is kaya naman pala. And these three heroes, Baltog, Bantong, and Handyong, I think meron din tayong tatlong hero, which is yung gumawa at nagbumuo ng Ibalong Festival, which is si Sir Benjan, si Sir Kix, Sir Cox, and yung researcher po. Nalikalimutan ko yung pangalan, madam. Basta sila yung tatlong, para sa akin, bagong hero ng Ibalong. Your last message to your message to your team. To my team, to Tribo Jovenes, Legaspenyong Jovenes, Sararo Sarabay na Makurahaw. Love, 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 Mami Kang! Ladies and gentlemen, contingent number 7, the Tribo Jovenes.
Contingent number 7, the Tribo Jóvenes. Okay, let's give way again. Contingent number 7 yun, ano? Yes, Tribo contingent Jóvenes. number Wow. 7. Magayod man ang performance ninda, no? Dito po sa edge. Ilingon ta sa mga masunod na contestant. Last two contingents na lang kita, VP Ano Henry. sunod na contingent? Pulang Agi. Ayan. Pulang yan. Yes. Pulang anggi yan. Pulang Anggi. Pulang anggi. Yes, yaon din po baga si Congressman Adrian Salceda and Mayor si Salceda. Mayor, yes, for Giselle. support. Oo. So Vice Mayor niya, yaon ka bago eh. Vice Mayor Melia, yaon yan, buto si Bapang member kan sa ng bayan. Kaya baka, siyempre, pag yaon ang support kang iba, mga leaders, baka inspired ang mga tao. Yes. Tigpa para describe ta VP Henry sa mga contingents. Kamusta ka VP Henry ngunyan? Ano Ako? sa Ako? time check 10:22 na ning pagkabanggi. Umagahin kita kayo sa akin. Sigurado ini. Oh. Anyway, parte kan buhay. Parte kan buhay. Yes. Parte kan buhay ta. Magiging kanyan, magiging inspirasyon ta ang bangging ini para sa mga listeners kang decision. Ako first time ko ini VP Henry na Talaga? talagang sinuisoy kong tapuson. First time, first time mong gari nasabutan mo niya ng ibalong, ade. Sa history, nasabutan mo. Nagets ko na siya 5 years ago. Nalingawan ko lang. Na-refresh ka mo niya. Yes. Na-refresh ka. So, gari first time mong makahiling ka ini na performances na ini. Opo. And kakaiba palan pag ikang naghihiling kesa ikang kaintra. Ibaga. Correct. Mas, Kasi ang focus mo ka ito sa performance. yeah. Oh. Kita appreciation of performance. Yes. Ngunyan, ang focus mo kung talaga bang naipe-present ning marhay istorya kang Yeah. epiko, kang Correct, ibalon. correct. Yes. Kung aramong ideya kang ibalong ang history kan ibalong, susundan mo ang performance nila. Yes. Kasi bago nga ni, day mo na ipag-specify VP Henry, pero Sure. kanina may napansin ka duman sa performance, sa mga nakaaging performance na garing nga may wara duman sa epic. Yeah. Oo. Napansin. Pero baka kayo kung mag-review giraray kang literatures. Yes. Baka may naomit. Baka Oo. naomit ta sa pag-research Yes. ta. Anyway, ilingon ta. Pero gari, nga ko okay. Baka ba na kung judges ko niya? Viewer lang. Para na kan sa mga judges ko nagigibonin da. So, paragos ka muna gantabay po sa ano po nga ni kani? Street dance competition. Proper. Yes. No, para sa Ibalong Festival. Saro ini sa pinakadakulang events kan Ibalong Festival. Pang ano na kita, VP, pang 8 na Pang 8 kita. na. Ay wow, the best. Saro Anong pang na 8? lang. Pang 8. Anong pang 8 ta? Ining Pulang Agi. Yan, okay. So pagkatapos kayan, ako sailing ko after kang 9 contingents, magkakaigwa ang break na ma-compute. May computer dyan sa kwan. Computerized ang result. And then, last part is the awarding. Tamang-tama, mga alas 12, ang awarding kaya. Kaya pa? Sobrang kaya. Kayang-kaya. Trabaho ini. Trabaho. Yes. Mga alas, siguro mga, sailing ko mga 11 or 11:30. Pero dahil man mali siya, VP Henry, ang pagal kang mga dancers, Correct. grabe talaga ang dedication and passion. Motivated sila na mag-perform. Yes. Motivated ang kadaklan senda, kaya pati siyempre, sa motivation na tinawag mga trainers ninda, makatabang ito para sila maka-perform kay Maray. Yes. Kaya lang, sa mga viewers na po dyan, medyo nahaloy sa entrance kan mga contingents ta. Pagluwas ko ka sa bago duman sa may duman sa luwas sa may road. Matawon pa talaga. Yes. Matawon pa. And Matawon mas pa nga ni Dig VP Henry, sa left and right side kang stage. Yeah. Tigpa pagirilid man giraray ta, tanganing magkaigwaman ki way so next performer. Yes. Pero sa gayong kang panahon, gari mag-enjoy man mga viewers tanong yan. Oo. Maray nga ni VP Henry, nagpundo na ang uran. Yeah. Kanina baga mauran-uran kita hapon kang nagpupuon pa sa nasuparada ninda. Yeah. And siguro saro ito sa mga delays nakapagpa-delay. Ako sa iling ko, pwedeng saga kan, may sisipunod. Saga.
Kasi bari na uranan, nainitan. Sana pa ko sa tuya. Ako walang problema. Alright, ano next? Pulang anggi. Yes. Tribo, pulang anggi. Sige daw. Dagunta daw ang introduction sa next contingent. Pang-8 na contingent. Sa mapagpayabang Banwa Municipality of Pulangi, the defending champion, all geared up defender title. Mga tugang, competing contingent number 8, Tribo Pulangi. Tribo Pulangi, good evening and welcome to Ibalong Festival. Our production designer, Ivan Ian Baria. Good evening, Ate Ann. Kamusta naman? How does it feel to be here once again? Ted, sobrang excited kami na makabalik dito sa stage ng Ibalong Festival. So you've been joining since when? 2015? Tama ba? Yeah, tapos bumalik kami last year, 2019. And how was it? It was great. Sobrang saya. Saya na experience. Because you were the champion last year. How about this year? Yes, yun ang ating aabangan. And we're already claiming it. Wow, declare na natin yan. Ian, tama, Ivan. Ivan Ian, dalawa, di ba? Ivan Ian, ano yung pinaka-paborito mong parte ng Ibalong Epic? Natingin mo ay pwedeng ma-connect sa Tribo Pulangi? Well, ang pinaka-paborito namin actually ng lahat ng mga local choreographers is every time a hero triumphs against the adversities. Kasi it reminds us of our very core as a Bicolano, as well as the legend of Pulangi, that in every obstacle, in every adversities that we face, basta meron kang pagmamahal sa bayan mo, sa people mo, you can overcome it. Wow. Lalim. And this time you're back and you're gonna create a legacy, tama ba? Yes, we're creating a legacy. Ano yung gusto mong maiwan na mensahe sa mga manunood right after your performance tonight? Yeah, so sa ating mga viewers, we wanted them to see not just how Pulangiang is performed, but on how we love it. Because yun isa siya sa naging motivation naming lahat, na hindi lang siya kagustuhan ng isa, but yung sense of community, lahat talaga gusto tumulong. Kahit magkaroon lang kami ng 3 weeks to prepare, pero we were able to get here now because of the support of the community. So, ayun siguro yung gusto ko maiwan na mensahe sa ating mga audience. Yung sense of community, sobrang important. Very important. What's your message to your team? Ayan, so sa amin pong Tribo Pulangi, good luck. Hello, ayan. Good luck and enjoy. And Pulangi isa pa. Pulangi isa pa, Tribo. Pulangi. Yes. Sound. Sound check. Sound. Go. Sound. Ladies and
number 8, the Tribo Pulang Angin. Saikan maurag sabak hati. Saikan maurag sabak hati. Saikan maurag sabak hati.
Istorya ay nagayong patara pagdapa gabos ini sa tuya ibalong Contingent number 8, the Tribo Bulang Angkin. Nag-aral po gano, magayon nun ah. Yes. Magayon nun. Saro lang ang nasabi ko, wow. Wow. Oh. So mga pira na, 8 contingents na. Yes, May 8 napili ka na. contingents. Ikaw ka nang napili. May napili na ako, VP Henry. Sabihin mo mamaya sa akin ha. Sabihin mo mamaya Yes. sa akin. Pero very kwan man na. Impressive ah. Yes, even so Impressive crowd na presentation. dangog ta VP Henry. Nag-suryoke, isa pa. Grabe talaga. Yes. Talaga. O di, good luck sa gabos, ano? One number 9, contingent Yes, number 9. last Ano contingent. ngaran ka ito na number 9 ta? Tribo Ustik. Ustik. From Libon yan, dahil ko niyan sa Vice Mayor kang Libon ka sa bago, doon na to hanggang until now, buda sa Vice Mayor and Vice Mayor Campo lang, kaya niya ang patabi sa stage, Jasmine. Then si Congressman
Adrian Salceda. Yes. Yan pa siya dyan. So, talagang inabangan ang performance kan mga Pulanggenyo. Yes, pati Dili, ako, aram VP ko na Henry. sugana. Aram ko na si winner. Itong Pati sa ako- kuyang nahiling garin, number 2 ito. Oo. I mean, ang gusto sabihin ko, iguana kung napili na champion, pwedeng maging second runner-up ito na nailing ko. Mamaya. Yabangan Sa kuya to. talagang na-mesmerize ako, Wow, VP Henry, na natameme ako. Oh, arog pa lang sa kuya ka sa bago ah. Oo. Nag-interview kita kan Miss Kakaiba man sa pagkatameme. Nag-interview kita kan Miss Ibalong. Are. Oo. Iba man ito. Iba man itong Iba. Ibang klase ito. Oo, Ibang klase ito. pagka-mesmerize. Iniba man sa feeling mo digdi. Yes. Sa Ako kaya, VP Henry, bilang medyo artistic man. Wa, Wow, yun. medyo artistic. Oo. Na ano ko, na-appreciate ko, VP Henry, so props ninda. Iyo, And costume yeah. talaga naman. Kailangan medyo. Di ako ba-comment? Ba kami nag- Although gabos man talaga, VP Henry, talagang Ay, pinaghandaan. dahil mo. Sabi nga, walang tulak, kabigin. Yes, walang tapon Ascend sa ang- 9 contingents. Oo, aside ng performance. Kaya lang, syempre, dapat may winner talaga. Yes, may nagsa-stand out talaga. Yes. Depende sa Oo. mata kang mga judges. Yes. Kuda asa appreciation kan sa indang performance. Sabi nga ni, the beauty is In the eye of the beholder. Bicolon mo. Sige. Ang gayon ngaya, Ay, depende sa naghihiling. depende sa pagkakapot. Ay, Di sa behold- pagkakapot. Beholder. Ganun pala Ako yun. madagitan kita kan mga listeners, mga viewers ta. Depende sa nahiling mo. Oo. Diba? Meaning pwedeng magayon sa imo, bako magayon sa kuya, diba? Oo. Depende Tama. sa pagkahiling mo. Uniqueness. May kanya-kanyang Yan. edges. Yes, okay. VP Henry. Yes, pero gari so tawo nagdita. Oo nga Itong- ni VP Henry. paano Garo, kayo? garo Aba, inakot 11 kang, na. yes, garo inakot kang Quarter. pulang giso crowd. Iyon oh. Ma-11, Oo. quarter to 11 na kaya. Yes. O, magahin tayo kamusta ngayon. man kaya na viewers ta Liga na sa tayo, viewers ta. DCGB online? Kung kumusta sa tuyang viewers? Igwa manggiray VP Henry 6,000. 6,000? Uyog, Oo, mo yan, ah. shout out sa 6,000 May mga viewers. comment man kita dyan, tabi. Igwa man na di. Ayan, alright. Sige po. Kamu na po magururun dyan online. Kami digdi, taga-annotate lang kan sitwasyon. Oo. So, ang last contingent is tribo stick. Yes, tribo o stick. Last contingent, imagine Nahiling VP ka sa Henry. bago na colorful na props. Di ko pa nahiling. Baka ito. So, sa libon. Yung last contingent. Oo. Ano? So, hindi ba kayo nahiling mo ito? Yes. Di ba ito pigamit ka sa bago, ano? Opo. Di ba? Tigluwas na ito, VP Henry, abang Ah. na. Oo, Yeah. nakaabang na sinda. Baka ito para sa libon. Ha? Sige daw, hilingon ta daw. Ako, estimate ko na mga kwan ini. Ma-enjoy kita kainin ko niya na bangi. Imagine, VP Henry, nakaantos na kita sa last contingent. Wow. Finally. Until next Balong naman. Next, Sabi diba, ni, si wala pang Councilor winner. Alan ba? Wala pang Nag-trabay ka sa winner. bago, di ba? Oo nga Opo. pala, wala pang winner. Wala pang winner. Pero si Councilor Alan, may nag-trabay ka sa bago. Ri, siya pa sa nag-iisip na kung paano na maging atap matapos. Di ba? Oo. Na, ano yun eh? Kuta na, sabi niya, kuta na VP Henry, makapag-start early kasi depende din sa Yeah. number ng contingents din and participants, of Kuda course. kayo, limit so kan dapat limitaran kayo ditong so movement hali duman sa assembly area. Yes. Ang andig di sa Siguro saro ito sa nakadelay. stage. Correct. Oo. Grabe kaya stop pa ito. Grabe ang pundo eh. Tama ka Medyo dyan, hala VP week Henry. mananggad. So siguro at least ma-evaluate ninda after kang Ibalong Festival. Yes. Kung man na pwedeng giribuhon. Dapat magiging pick up po ano yan po kayan post-event evaluation. Oo. Pero Tama. ulang tao nag-enjoy pero kuha na eh, matanga ng masyado. Pero ako bilang viewer, VP Henry, Oo. na-enjoy ko siya. Yes. Although Oh, alas yun man 11 na, papikit na ang ating mga mata. Pero bigla kang Pero every time, bigla kang minakusog ah. yes, every time na may nahihiling akong nagpa-perform, gari nabubuhayan man kita. Yeah po. Yes. So, araw ka ng tao ka inquisitive. Pagabot sa performance nin grupo. Curiosity, yes. Grupo ba kaya na di? Yes. Grupo pag ang performance kang grupo, anong pigihiling diyan? Usually organization, Teamwork. di ba? Teamwork. Teamwork, yeah, Yes. that's number one. Teamwork. Tapos sa C8 ang apod may kang cadence. Itong movement na sabay-sabay. Yes. Yeah, no. Lilingon ta daw, VP Henry, ining last contingent, Oo. tribo Ostik. o stick. Ostik. Yes. Ang ostik tataramo na libon, dahil ko lang aram kung ano ang anong apod sa Legazpi kaya yan. Tribo ostik. Sige daw, abangan ta daw ini. Yun, libon, di ba?
Yes. Ay, pangyari. Ibalong pala. Ibalong Festival 2025 Ibalong Festival ang nakakagsaid 2025. ng backdrop. Okay, yan, okay. Pero iba man ang kuanin. Pero nagkahiriling ko ito sa kana. Nahiling mo sa pelikulang ano movie nga na ito? So latest na movie na may animation. Avatar. Nahiling ka kang Avatar? Opo. Ano sa nahiling mo naman? Mga blong tao. Ito, yan ang props sa likod. Yan, ilang ang props ha. Gani, may kahawig. Kakaiba ang kanilang panangga, ang kanilang shield. Kakaiba. Grabe, ano? Grabe. Yes, Sige daw. ilingon ta daw, Ilingon ta VP daw kung Henry. kumusta ang... Gari talaga. Gari, iguana ang matibay ang performance. Ilingon ta ini kung performance nila kung kumusta. From Libon Albay. Sige. Liza Villanueva. Good evening and welcome to Ibalong Festival. Hello, good evening. When you say ustik, anong ibig sabihin po nun? Ang ustik po is a Libon term for magaling. Basta taga-Libon, maustik. Basta taga-Libon, maustik. And this is your first time joining Ibalong Festival. Yes po. Last 1996, we are here but as a participant, not as a contestant po. And this year is different kasi ngayon you are a contingent. Sa kwentong Ibalong Epic, ano yung pinaka-mensahe na gusto nyong iwan sa mga manonood pagkatapos ng inyong performance? From the Ibalong story, ang gusto po namin na maiwan is of course ang bravery ng ating mga heroes and ang pag-restore ng peace sa ating Bicol. Of course, yung hope na kahit may mga problema, there are still people that are willing to help and that are willing to help to restore our peace. Wow. Totoo no, hope and bravery. What would you like to tell your team, Tribo Ustik? Tribo Ustik, thank you for your determination. Of course, sa support ng lahat ng tumulong. Laban, Tribo Ustik. Let's get it on, Libon. Thank you so much. This is a Tribo Ustik from Libon, Albay. No. Contingent number 9, the Tribo Ustik.
gentlemen, contingent number 9, the Tribo Ustik. Once again, ladies and gentlemen, contingent number 9, the Tribo Ustik. Ayan. Last na lang, puminiyok pa. Pero naihabol din. Yan. That would be our 9 contingents for tonight. Grabe. Intense. Grabe. Tindig balahibo. So, that was contingent number 9. Yes, last Okay. contingent, May VP napili ka Henry. na? Wala ka na napili May na? napili na ako. Sa mata ko, iguana akong napiling Yeah. champion, Yeah. first runner-up, second and Yeah, yeah. third runner-up. Ako sa iling ko, di kita masalat na duwa. Yeah. Sa iling ko din, VP Henry, nasa Ah. sarong page kita kung sisay ang Yeah. champion. Gusto mo kitaram ko na sa imo. Talaga. Alat to sa mga judges. Yes. Alright, so, pero ilingon mo ha, although medyo nag-subside ng mga list, mga Viewers. Yeah, Oo. digdi sa area. Oo. Pero so energy kan mga performers. Iyo Maski manggiraray. matanga, dahil nagbago ano, kung Yes, paano yaw sila man pag-training, pero sila mag-smile, maski matanga na, ano ba yan, duda ko gurutom na eh. Oo. Sa mga Basta area. talaga, pag-passion mo, Yes, tapos pag-muya mo yes, talaga ang yes. tigigibo mo, maski pagal ka, VP Henry, ano man na Yeah. oras iyan. Yeah. Diba? Oo. So halat nung taang announcement Yes. kan winners. May tulong pipilion na major awards, then may mga minor awards, no? Yes. As mentioned by Councilor Alan Ranyola. Kaya abangan niya to kung ano man yan na mga performance na winners, announcement of winners na yan. Still on the stage, gariyaon dyan si Mayor Hisham Ismail. Kasi siyempre Yes. kayo po dyan sa awarding, di ba? Yes, Diba kay sa iba din, awarding? nahihiling ko din VP Henry. Baka Oo. kaiba din si Vice Baka, Chairman Baka, oo. Si ng Alan. Ibalong. Vice Chairman? Vice Mayor? Vice Chairman. Oh, si Alan Si, Ranyola. yes. Alan, yeah. Oo. Then, si Congressman Salceda, nahiling ko pa. And then si Mayor Salceda, kan Pulangi. Yes, Then at si Vice nahiling ko Mayor din Kang Lipon. si Councilor Ismail Buban. Yan. Buda si Nahiling ko din. Councilor JP Lee. Yes. JP Lee. Si Councilor Lahara. Yan, Charlton Si Bapang, Lahara. si Councilor Lucila, na mission ka sa bago. And then si Bapang members kan sa ang bayan, o sa ang panlunsod kan Legazpi. So, gari makaskaso na wala sa mga tawad eh. Iyo nga niya, Pero VP ano mo, Henry. dahil naman nagambang sa mga tao kang winners, naghiling lang kang performance. Oo. Diba? Siguro, Dati ba dyan sa front, mailing mo, dyan sa monitor yes. ta. Dakulon sa front, pa yan na mataw tao. dyan, no? Yes. Siguro, VP Henry, so performance says it all. Yeah, Siguro yeah. sa mga tao, nakapag-desisyon naman sinda. Ikaw naman silang Oo. pinili na winner. Oo. Kaya, pagkatapos, tiripuasan. Naturog na nga kita. Oo. Diba? Kaya, na-amaze lang sila kang performance kan mga kwanta. Yes. Pero sabi ni si Councilor Sunshine ba, nagdidi sa tuya? Yes. Nagdidi sa tuya para siguro kumusta man kita. Pero because sabi niya na observation niya, those are valid observations na pwedeng magamit sa masunod na mga taon. Yes, Diba? and saro din sa mga nasabi ni Councilor is ang tibay kan mga Bicolano ay pwedeng Yeah. i-compete Pwede na. national Bako and lang- international. Bako lang sa performers, kundi sa mga sa creative design, Yes. mga choreographers, etc. So yan ang gari saro sa mga abilidad kan mga Bicolano. Sa kon baga sa nakabot ka na sa Cebu, Opo. sa Simala nga rin? Church. Oh, tapos may festival diyan sa ano yun eh, Santo Niño Festival, Dinagyang Festival. Then sa Davao, itong iba pang festival sa Iloilo. Dakol kayo, nag-invite ang key participants from the other part of the Philippines. Sa Baguio, sa Baguio Iguaki Flower Festival. Yes. So Penagbenga Festival. Nag-invite ang nag-invite ang mga performance halos sa ibang parte ng Pilipinas. So, milyon ang presyo diyan, ang premyo diyan. Sa hiling ko man agad, VP Henry. Kaya ta. Kayang-kaya Kaya po ang lang mga ki kwan, Bicolano. kaya po lang ki support,
Kaya po lang support kan mga local LGU. government units. Yes. And support kan iba pa. Yes. Para ma-inspire ang sa tuya Yaon na kaya mga VP kuan. Henry, very evident ang Oho. sa indang passion sa mga Yes, participants, sa mga yes. dancers, Correct. choreographers, and the man Ah, behind yeah. the cameras. Oo. Diba? Hiling Yeah. na hiling ang creativity, Correct. ang passion. Yeah. Kayang-kaya ang mga Pero bibilibang Bicolano. ko naman. So nag-i-receive ka itong mga props na ito. Nag-isip kang design. So design ba ka? Paano pag-imagine mo kay mga pag-ikon, paano gigibon mo? Oo, tama. Inadalan man kimaray. Inadalan man kimaray. Kaya, gabos na performances, magayon. Yes, para sa Kuya Man VP Henry, walang tapon Yeah, correct. sa 9 Oh. contingents. Kung gari, kung salang ka, gari gusto mo gabos ka unon. Oo. Di ba? Oo. Kaunon talaga. Kung salang ka, di ba? Pero ilingon mo ang kwaninda, ang naisip na choreography kasi na maging performance. Pero alat nung tang winners. Ang mga judges palang digdi, ang mga judges digdi, mga experts on their field pagabot sa arog kaning mga dancing competition. O, yan abangan niya to. Kung siya ma-receive kan 500,000 pesos. Yes. Ha? May mass dance pa da? May ano VP? Mass dance. Papabailihon gayud ang gabo sa contingents sabay-sabay. Baka VP Henry. Ha? Mass dance. Siguro Siguro po, matiripon VP gabo sa Henry, contingent oo. yan. Papabailihon. Then Siguro kasi nagbabalik sa mga Oo. dancers. Yeah, Oo, yeah. nahihiling Oo, ta, oo, oo. naglalakaw sila pabalik sa ampangan kang yes, stage. yes. Oo. Anyway, yan ang ano yan ang baka pinali, yun ang pinali sa performance ngo niya na banggi. Anyway, alas 11:05. 11:05 Wow, magayon pa na magpamatanga ano? Pagbanggina. Yes. pag may ibalong ade. Oo. Basta Pero nasa ha? sa ano ko, VP Henry, maski ika ang third runner-up o maski day ka nga ni Oh, Manggana, si day ka Manggana. grabe ang Yes. onrang dinara mo. Iyo Diba, baga. VP Henry? Iyo baga. Uda so enthusiasm mo na maka-perform yan. Nag-perform ka sa Ibalong Festival, istorya na yan. Istorya. Kami nga nito, nag-perform lang kami sa barangay. Ugmaw na kami. Oo, ini pa daw. Ni pangyaw ka sa syudad. Yes. Oh, di ba? Uda, ano ini, sa agad mga klase ano, Sabado ano, an elementary board high school ano. Opo. Kaya ini kadakalagan mga estudyante, kaya maaraman ta kung kumusta man ang pero sana ding maghilang sa agad eh. Ning mga Sana akin nga, ni. VP Nauranan Henry. yan. Oo. Nagkauranan yan. Ma-performan ang gadpalan. Ay nga, nagkakaigwa si ano yan, Pero this time, VP Henry, dahil nakairiba sa mga props. Aday na. Oo. Selling mo, Sa mga ano daw ang dancers na kanta kan lang. selling mo? Ano daw ang music ninda? Iisa lang ang music niyan, Ano? Ibalong. Oo. Pagod ako kung iba ang kanta ninda. Pagod ako kung ngaya, cha-cha, boogie, tango. Oh. Iba yun. Iba yun. Oh. All right. So, we are waiting for the result of the competition. Oo. Pero before that, magkakaroon muna ng pagtitipon Yeah. para sa siguro one for all na ining Oh. Oo. Yes. Ibalong dance. Mas dance pala na. Yes, mas dance. Igong ano nga nang apod ka sa kahit bagang nag-eskwela kita. May apod ka yan mas. Ang aram ko kaya dati ay siguro na Inabot iba mo talaga so- ako. inabot mo Mob sa dance gayon. Ano? Mob dance. Pwede. Iba Pwede. man ata Pero itong iba mob ito. dance. Oo. Iba ito. Pero kahito, doon kaya so bagang so calisthenics. Ano mo yung calisthenics? Mas performances. Ano kaya? Maganda man yung pagilingon, ta dakon sinda dyan. Yes. Mailing ta kung how they Napansin ko, very ano talaga ang kulay ninda, vibrant. Yeah. Pero demo na observe. Ang ibalong dance, may step langan. Gari tulong klase lang ang step kaya. Yes. Dapat mong tandaan. Weaving, sa Ha? pag-weave ng Yeah, abaka. correct. Very good ka talaga. Ano pa? Tapos sa pagtatanom. Pagtatanom. Yes. And Tapos, sa saro, day ko naaram. tuloy yan ang VP step ko yan Henry. eh. Yes. Pag anong bikol kaan? So paghabol, pagtanom, Yes. tapos saro pa. Baka sa pagsagwan. O, di mo ba? Baka. Nata masagwan. Maraming Alas 11 na tipirot. Wala pong sinagwan Maringan sa man. iba. Para palang gisagwan sa ibalo mo. Opo. Pag na kumatango ka. Pero
Pero may lumilipad na pating. Oh, yan. Correct, Yes. correct. Ano nga po ito? Si Tribunaw. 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 Ayan. Dahil ka malingawan. Tabi may kapangaran ng tsokolate. Tubleron. Wait, ilang bang arrangement, oh? Yes. Magayon nun, ma. Iisa lang ang kanilang color palette. Ayan. VP Henry. Correct. Hinahanap mo dito yung microphone. Siguro kung sinabi, may sarong karakter na nawara dyan, mas exciting ito. Ano po? May sarong karakter dyan na hinali. Yes. Mas kapansin-pansin ito. Oo, baka mawagas ang syudad kang Legazpi. Gari may arugmahon dyan na iba. Lalo na ang mga parahiling talaga. Ay, inda. Iyo pala ito ang leksyon kan mga may kapilyuhan sa buhay, ade. You know why? Yeah, Nari mo sa istorya ka? Opo. Nari mo sa karakter niya? Ay, talagang i-discuss natin. Hindi, binasa mo sa istorya niya kung nata ito. Opo. Picture siya. Yes, Diba? opo. Okay. Sa tingin ko, deserve na. Aray mo, Ket. Siguro, reporter kami kaya ito. Siguro mga tulong ibalong yan. Ito talaga ang pagkakaguluhan. Ay, si Simon talaga ang Itong para sa mga viewers ta, saro tabi sa ano ito, sa Tambaluslos, saro siya sa character diyan na hinali ka ni Balong. Tama, di ba? Tapano kaya? Bako akma, bako tugma, tama? Opo. Bako tugma sa Siyempre, naghiling. Opo, magugulat ang syudad ng Legazpi pag nahiling ito. Yan sa nanganing may lalaki naglakaw-lakaw baga dyan sa mga mentally challenged. Oo. Walang bado. Oo. Imagine, Yung VP nagkakaguluhan Henry, mga teenager. Kunya, 9 contingents o Oh. 9 versions of Tambaluslos. How about that, My God. VP Henry? Hindi ko ma-imagine yan, ha? Siyempre, iba-ibang creative, iba-ibang design kayo ito, di ba? Yes. Maray man na hinali ito. Naiko po. Oh, anyway. Pero ito talaga, saro siya significant character ka ni Balong. Sa totoo lang. Sa totoo lang talaga. Opo. Pero without that creator, di ba? Sure, yes. Oh. Parang incomplete. Oo. Pero, ikaw gusto mong ibalik ito, halimbawa? Wag na lang. Ako yung manabo man. Wag na lang. Magugulat ka. Ngunyan nga ni, 9 contingents lang Oo. ini. What more kung dakol na contingents? And it's Yeah. madaming version. Yeah. Di na Oh, anyway. Bala na po kamo dyan na magaragantabay kung paano hanapon yan. Anyway, seriously, saro po siya sa character ka ni Balong. Opo. Talaga. Na naging parte kang istorya ni Father Jose? Jose ba yun? Father Fray Jose Castano. Nyan. Tanadangong niya duman sa historiador na si nga nito, Yung Kadungong. traveler na mang-aawit na Oo. si Kadunong. Nya. Di ba? Sinurat niya ito kung nadangog niya. Kung ano nangyari sa ibalong kan mga nakaaging panahon. Ako selling ko, pwede man ang ganda kong araw kayan na mga creatures kan mga panahon. Ikaw selling ko igwa. Kasi siyempre, dara mong history, gabaga kay ngayam ito bagang sa mga Dracula na dino? Dinosaurs. Okay. Ito baga na, may history baga kaya na kan mga panahon niya, kung Draculaon. Dahil naman sa theory na nagkaigwa kay gari, anong theory yan na naggari, tuminama so asteroid sa kinaban, nawara Big ito. Bang Theory. Yan, The Big Bang something Theory. like, ay bakit iba ko manggayon. Iba ito. Gari theory na may tuminamang asteroid sa Makikigig Pilipinas. ang science teachers na Yan, nagdadangog. baka makigig sa mga science teacher. Baka masala kita. Itong pagkawarakan mga creatures ng mga Draculaon, di ba? Parte ito kang gari evolution kang kinaban. Most probably, digi sa Ibalong, sa Bicol region, ikaw mga creatures na dahil mo makuhaan Yes. na nangyayari. Di ba? Imagine nga ni VP Henry, si Oo. Baltog Palan ay hali sa clan Yung ng baga. mga lipod. O see? Oo. Manito nahiling siya. Kaya igwa siyang gari may kun sa tao, igwa siyang gari anting-anting. Di ba? Superficial being siya. Yes. Buda, baka man talaga hali siya digdi, hali siya sa ibang lugar. Oo. Di ba? Baltog, Bantong, Hanjong. Hanjong. Yes. Kung ilingon, mambida, tawo, di ba? Opo. Mga characters na mga... Heroism baga kaya. Yes, VP Henry, yes. kang tulong Ah, characters. Yeah. Pero ibang, ilingon mo, kung may adalan mong character kan Ibalong,
may separadong istoryan Mayon Volcano. Oo. Diba? Kanina mo pa yan hinahanap, VP Wala talaga, wala. Kaya lang, separated talaga. Yes. Duman sa history kang Ibalong, dahil man na-mention ang Mayon Volcano. Oo. Dahil man na-mention. Okay, so abangan tatabi, Miss Jasmine, ang mas dance. Mas presentation kan mga contingents Yes. na mabayli tabi kan Ibalong. Nakapirila na sinda VP Henry. Iyo. Preparing para mag-start na ini nga mass dance. Sa ko, gurutom na yan, adi. Sa hiling ko, VP, pero dahil lang nagpapamalis siya. Siyempre, dapat mag-smile ka. Trained na mag-smile. Oh, yes. Diba? Imagine ang sa indang passion talaga. Diba? Maulo kang gutom ka na. Maray kita ta. Tatod pa kita? Tatod pa. Okay, so, pero ang viewers tango niyan tabi, mga viewers ta sa Bilog na Mundo, kumusta na kita? Igwa pa kitang dakol pa. 4,925 Uyog-uyogon mo yan? Yes. Siguro, tamang pagkabasa mo? Malinaw pa naman ang aking mga mata. Okay. VP Henry. Relax. Diba? So, gusto ba, may nakatutok kitang mga viewers mo niya, nag-antabay kan magiging announcement kang winners. Yes. And gunyan pa lang, VP Henry, iko-congratulate na ang 9 contingents. Iyo. Pero ikaw dyan posibleng maduble. Halimbawa nga, so, second runner-up, pwedeng makuha siya nga best in music. Yes, oo. Best in props and costumes. Yes. Or best in choreography. Yes, diba? and ritual interpretation. Yeah. Oo, meron kaya duman na VP Henry. So, may mga posibilidad na makakadublian iba. O pwede man na dahil sindaki makuha sa major awards, major prize. Pero, igwa sindaki minor awards. So, yan tabi abangan ta. Mga tugang, kaya ka muna kantabay dyan sa Libon, sa Uwas, sa pangani kita. Sa Libon, Uwas, sa iba pang area kan Albay, muna sa Legazpi City, magabang lang ka mo sa Facebook ta. Yan ta maaraman kung sisayan magiging winners. Pagkatapos ka, nayahay na kita. Yeah. Alright. Aber daw, hilingon ta daw ini na mass dance ko nung gigibuhon kayo ni na mga participants. Yan tabi, Jasmine, so, kombinasyon kang gabos na contingents, di ba? Yes. Okay. Lahat na po yan, VP Henry. Okay? O sige daw, hilingon ta daw sa na magiging performance tabi. Okay, so before we proceed with the mass dance, chant po muna tayo per contingent. Okay? Ready kayo ng inyong mga chant? Okay. Contingent number 1, Tribo. Contingent number 1, Tribo Banquero. Next, contingent number 2, Tribo Maniteños. Contingent number 3, Tribo Licao. Contingent number 4, the Tribo Bicolnon. Contingent number 5, Tribo Orobanwa. Contingent number 6,
Tribo Sinag. Contingent number 7, Tribo Jóvenes. Contingent number 8, Tribo Pulang Anggi. Contingent number 9, Tribo Ustik. Once again, contingent number 1, Tribo Banquero. Okay, palakpakan tasinda po. Okay, before we proceed with the mass dance, for the closing message, again, let's give a hand to Councilor Charlton Lahara. Maray na banggi po sa Inugabos, sa lahat mo ng participants, sa gabos po ng mga spectators, sa choreographers, to our participating contingents. I would like to extend my deepest gratitude for joining this year's Ibalong Festival. You made my first time na paghawak po ng street dance sobrang memorable. And I would like to take this opportunity to thank all the people who worked hard behind the scenes, who helped me to accomplish this Ibalong Street Dance Competition. Again, congratulations to all the participants. Gaya ng sabi ko, enjoy this moment because I know this will be a core memory when you grow up, because not all children or not all the people has the chance to participate and to join Ibalong Festival. And this time that you joined, this is already a win for you. Again, congratulations to all the contingents, to all the participating LGUs. We would like to extend our gratitude in behalf of the LGU Legazpi by Mayor Hisham Ismail. We would like to thank you. And to all the Legazpi contingents, thank you so much for joining. Again, good evening and enjoy the rest of the night. Maraming salamat, Councilor Charlton Lahara, the committee chair of this Ibalong Festival Street Dance Competition. Okay, so I guess, ready na kayo? Ladies and gentlemen, once again, the contingents for Imas Dance. Istoryang suano'y bikulon noon pa kay kong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmuklat ang kultura, kaya Ibalong. Ibalong, orgulyo hindi kulon. Ibalong, kultura na himatang. Ibalong, halip ang iguguran. Ibalong, sa tuyang binikanan.
Ronakan kami kolan pagkasararo makakamtan. Istoryang suano'y bikulon noon pa kay tong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmukhagan kultura, tierra de Ibalon. Ibalong, orgulyo ning bikulon. Ibalong, kulturang nagimatang. Ibalong, halik pag-iguburang. Ibalong, sa tuyang diniganan. Ronakan kami kolan, pagkasararo, makakamtan. Wow, amazing. Spectacular. Walang ibang masasabi kundi puro na lang wow, wow, wow. Palakpakan ka po. The best. So yan, while we are still waiting for the result, pwede po muna kayong umupo, yung ating mga contingents. Ayan, inabot na po sa ating committee chair kay Councilor Charlton Lahara ang resulta ng gabing ito kung sino po yung mananalo at uwi ng ating mga papremyo. Okay? Okay. So, ready na kayo? Are you all excited? Sino kaya ang uuwi ng may pride and joy? 500,000 po ito, 300,000 pesos, and 200,000 pesos. But before that, for our special award, Best in Music and Sound, third place goes to Tribu. Pulang Anggi. Congratulations to Pulang Anggi as Best in Music and Sound.
representative from Team Pulanganggi to receive your award for third place Best in Music and Sound. Ibalong epikong bikulon, istorya ni Baltong Lanjong Bantong, istoryang suano'y bikulon, kung pa kay tong panahon. Ibalong Second place, Tribu Oro Banwa. And our Best in Music and Sound goes to Tribu Sinag. Music and Sound will receive 50,000 pesos. Our next special award is Best in Costume. Best in Costume, third place goes to Tribu Usti. And our Best in Costume goes to Tribu Licao. The Best in Costume will receive 50,000 pesos.
Next special award is the Best in Street Dance. Best in Street Dance, third place goes to Tribu. Tribu Licao. Second place for Best in Street Dance goes to Tribu Bicolnon. Second place will receive 30,000 pesos. And our Best in Street Dance goes to Tribu Pulanganggi. The winner will receive 50,000 pesos. Next special award is Best in Dance Ritual Interpretation. Our third place goes to Tribu Ustik. And our second place for Best in Dance Ritual Interpretation goes to Tribu Licao. And our Best in Dance Ritual Interpretation goes to Tribu Pulanganggi. The winner will receive move to the exciting part. Let us just first award
our certificate of appreciations to our Board of Judges. I will just read the citation. This certificate of recognition is proudly presented to Mr. Ronnie B. Mirabuena for his invaluable contribution, support, and service as one of the Board of Judges during the Ibalong Festival 2025 Street Dance Competition held at Ibalong Park, Legazpi City, Albay. Given this 5th day of September 2025, signed Honorable Charlton Lahara, Legazpi City Councilor, and Honorable Hisham Ismail, Legazpi City Mayor. Once again, thank you to Mr. Ronnie B. Mirabuena. Same certificate of recognition is presented to Mr. Ramos J. Villanueva. Same certificate of recognition is proudly presented to Miss Marie Veronique D. Burdin. Same certificate of recognition is proudly presented to consultants Professor Ramil C. Chabinilla. Professor Ramil Arranger and Chabinilla. composer. Yes, is the arranger and the composer of the official Ibalong theme song. Same certificate of recognition is proudly presented to Dr. Raul B. Binjan. And now to the most exciting part. The overall winners for this year's Ibalong Street Dance Competition. Our third place goes to... Our third place will receive 200,000 pesos. Our second runner-up will receive 200,000 pesos. Ito rin po yung i-present nyo sa bangko, okay? Our third place goes to Tribu! Tribu Bicolnon!
Our first runner-up. Our first runner-up will receive 300,000 pesos. Our first runner-up goes to Tribu. Tribu Likaw. For this year's Ibalong Street Dance Competition, the champion will receive 500,000 pesos. Our champion goes to Tribu. Tribu. Tribu Pulang Anggi. There you have it. Congratulations, Tribu Pulang Anggi, this year's champion for Ibalong Festival 2025 Street Dance Competition. Congratulations to all the winners. Bukan kultura Tierra de Ibalong Ibalong Orgulyo hindi kulon Ibalong Kultura nga gimatang Ibalong Halip ang iguguran Ibalong Sa tuyang binikanan Runakan kami ko lang Pulang Anggi. Congratulations. Alright, congratulations sa mga winners. Ngunya na banggi, pakisumada mo daw tabi, Jasmine, sa winners ta. Apa? Third placer, Tabi Jan, VP Henry, Yep. Pulang Agi. Yeah. Second place, ang Tribu Urapanwa. And ang first place, VP Henry, sa Mm. Best in Music and Sound, ay ang Tribu Sinag na nakakuha ng 50,000 pesos. Okay. Sa Best in Costume, VP Henry, ang third place ay ang Tribu Ustik. Yeah. Second Mm. placer, Tajan, VP, ay ang Tribu Pulang Agi na Mm. nakakuha ng 30,000 pesos. And ang winner sa Best in Costume ay ang Tribu Ligaw na Wow. nakakuha ng 50,000 pesos. Okay. Sa Best in Street Dance man, VP Henry, ang third Best place. in Street Dance. Okay. Yes. Ang third place na dyan, VP, ang Tribu Ligaw. Tribu Ligaw. Yes. Okay. Ang second placer na dyan, VP Henry, ang Tribu Bicolnon na Mhm. nakakuha ng 30,000 pesos. And ang winner or ang first place ay ang Tribu Pulang Agi na nakakuha giraray ng 50,000 pesos. Oho. Okay. Last special award, VP Henry, ining Best in Ritual Interpretation. Mhm. Ang third placer ang Tribu Ustik na nakakuha ng 30,000 pesos. Ang second placer, VP Henry, ang Tribu Ligaw, 30,000 pesos. And ang first placer, VP Henry, ang Tribu Pulang Agi, Yeah. 50,000 pesos. Okay. And sa Ibalong overall winner, Tabi, VP Mm. Henry, ang second runner-up na nakakuha ng 200,000 pesos ay ang Tribu Bicolnon. Mm.
ang first runner-up na nakakuha ni na 300,000 pesos Okay. is ang Tribo Ligao. And ang Ibalon champion for street dance competition. Ngunya na taon ang nakakuha ng 500,000 ay ang Tribo Pulang Agi, VP Henry. Okay. Pero so minor awards na nako kang Tribo Pulang Agi. Sinabaga 500,000. Ikaw pa sinang minor awards Yes, nakakuha sinda kang minor awards Saro, 2, 3, apat. Actually, na nakuha minors, ninda. Yes. minor awards. Yaon Okay. sinda Okay. sa apat na Okay. So, minor awards. so second place. Ano nga na second place? Ligaw ba yan? Tribo Ligao. Tribo Ligaw. Ano, pirang nakuha ng minor awards? Tribo Ligao, Saro, 2, 3, tatlo po, VP Henry. Tulo. Yeah. Okay. So meaning, sa mga major awards, ikaw pa sila nakuha ang minor awards, more than 500,000, more than 300,000, and more than 200,000. Yes. Okay. That's not bad. Not bad. Yes, not diba? bad. And congratulations sa mga nanggana and sa mga naiman nanggana VP Henry. Yeah. Still, congratulations Yes, dahil sa yes, tinaunindang onra sa dedication and sa passion na pinahiling ninda tanganing ipahiling. Yeah. And i-represent ang sa indang lugar, ipahiling ang epiko kan Ibalong. Alright, so congratulations po sa Saindo Gabos. Good luck sa mga congrats sa mga winners. Good luck sa mga non-winners. Until next time naman. Nakulong pa man na Ibalong Festival. Pero di ko lang alam kung gari may Hall of Famer man ngaya sa Ibalong. Gari pa man na pag-ururunan yan. Kung parang busy sinang mga gana dahil na pwede mag-interest sa masunod ng mga aldawin. Hopefully, after kaining taon na next year daw, baka mag-invite na kihali sa ibang mga probinsya para sa Ibalong Festival. Okay, siguro ma-extra na kita. Sa pangaran ka sa muyang Chief Technician na yaon digdi, Chief Ramir Tanay. Kasabay tapos si Jerome Martinez na sa muyang pag-iriba sa tuyang live broadcast ngunyan. And then si Boy, ang sa tuyang piloto. Si Shara Meleron, social media. Mga tugang, salamat po sa pagantabay. Ako po si Henry Maceda. Asin ako man po, si Jasmine Baloloy. Salamat po. Maray na banggi pa sa Saindo Gabos. Goodbye. Istoryang suwano'y bikulon, noon pa kay tong panahon.